There's a place where mercy reigns and never dies. There's a place where streams of grace flow deep and wide. Where all the love I've ever found comes like a flood. Comes flowing down. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm in all of you. I'm in all of you. Where your love ran red, red. in my sin washed white, I owe all to you. I owe all to you, Jesus. There's a place where sin and shame are powerless. Where my heart has peace with God and forgiveness. Where all the love ever found comes like a flood comes flowing down at the cross at the cross I surrender my life and in awe of you I'm in awe of you where your love ran red, red in my sin White. I owe all to you. I owe all to you. Here, my hope is found here on holy ground. Here I bow down. Here I bow down. Here, arms open wide. Here, you saved my life. Here I bow down, here I bow, at the cross, at the cross, I surrender my life. I'm in all of you, I'm in all of you, where your love and red, in my sin washed white, I owe all to you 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 jesus jesus how i long to breathe the air pain is gone and mercy fills the streets to look upon the one who bled to save me and walk with him for all eternity there will be a day Standing face to face with he who died and rose again. Holy, holy is the Lord. Every prayer we prayed in desperation. The songs of faith we sang through doubt and fear. See that it was worth it when he returns to wipe away our tears. There will be a day when all will bow before him. There will be a day when death will be no more. Standing face to face with he who died and rose again. Holy, holy is the Lord. On that day we join the resurrection and stand beside the heroes of the faith. With one voice. A thousand generations sing, worthy is the Lamb who was slain. Forever He shall reign. So let it be today. We shout the hymn of heaven with angels and the saints. We raise a mighty roar. Glory to our God, who gave us life beyond the grave. Holy, holy is the Lord. So let it be today. We shout the hymn of heaven with angels and the saints. We raise a mighty roar glory to our God who gave us life beyond the grave holy Hello po sa inyong lahat, uh, mga kapatid. Uh, magandang gabi po. Tayo, magandang... po ay, uh, tayo po ay, Tayo uh, po ay magpapasalamat sa ating uh, Panginoong Diyos uh, sa gabi ito na tayo po ay uh, nagsama-sama uh, sa pamamagitan ng programang ito. Uh, in behalf of uh, Brother Philip, ako po ang utusan ngayong gabi, uh, mga kapatid. Marson Lumagason po, ang inyong kamanggagawa sa on the Church of Christ, na bumabati po muli sa inyo ng isang... Maayong gabi. Okay, ako naman po ang inyong uh, kapatid na Kevin Jan uh, Ancheta. Bumabati po ng uh, isang mapagpalang gabi mm -hmm. sa ating lahat. Ngayong bagngarabi kada kay amin kakabsat. Kaya na uh, gagayem, nga uh, kanayon, nga tumututok dito'y uh, programa tayo, Daily uh, Bible Reading. At uh, samahan po ninyo kami, mga kapatid, na uh, magbasa at uh, Tingnan ang mga aral na ating pong mapupulot sa mga tatalakayin po natin ngayong uh, gabing ito. Good evening po sa ating lahat mga kapatid at mga ka-daily Bible reading. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat at kumusta po kayo? Ako po si Ed Collado Bumabati mula po dito sa bayan ng San Manuel. Kasama po ang aking pamilya, si Sister Rachel si Isaac at saka si Luvin. Magandang gabi po at sana po ay samahan niyo po kami at tayo po ay magtalakayan sa mga talata na ating babasahin sa gabing ito. Good evening po. Okay, mga abig, masantos, si labi at si Kainamin, Agagi, Galila, manaral tayo na salita na Diyos. Uh, ako po ang inyong lingkod, Brother Arnel Lumanito, mabati po sa inyo once again ng magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa mga papasok pa lang po sa kanilang mga trabaho. Mag-ingat po kayo. Ayan. So, good evening sa inyong lahat. May parang frame yata dyan, Brother Marson, na uh, uh, pagpipilian. Uh, para... Ako lang <laughs> mo. Uh, Ayun. <laughs> Ayun pala eh. Kasi yan, yan. Nakuha na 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 mo. Nakuha na na uh, mo. <laughs> okay. Thank you, Brother Arnel, for... ano. Uh, talagang ano, uh, hindi ko alam itong mga kalakalan dito kung ano to. Ay <laughs> si Bart Philip tinuruan niya ako pero nakalimutan ko naman na. Okay. So, ngayon po ay uh, dadako po tayo dun po sa mga komento ng ating mga mga kapatiran na nandito po nakasama po natin. Uh, simulan po natin kay uh, kay kapatid na Gilbert uh, Salpura, sabi niya po ay uh, Good evening po mga kapatid, uh, sharedan. Uh, maraming salamat uh, kapatid na Gilbert uh, sa inyo pong uh, pag-share. Kasama din po natin si kapatid na Hanafei. Uh, blessed Monday. Monday uh, mga kapatid, uh, ganun din sa iyo Sister Hannah. At kasama din po natin si kapatid na Mercedes Enriquez. With a peaceful and heart uh, health helpful evening everyone. Let's rejoice with a smile. Hello to all lecturers, how are you? May the Lord bless us all. Shared. Thank you po, Sister Mercedes. Okay, pinasundan po yan ng uh, tatlong uh, emoji prayers ni kapatid na Mini Mendiola. At uh, uh, nag-share na rin po siya. Thank you po for uh, sharing, Sister Mini. At kasama rin po natin ngayong gabi si kapatid na Jonalisa Gabuyo Arsiaga. Blessed evening po mga kapatid. Hey, good evening po dyan sa Rosales, Pangasinan. Kasama rin po natin si uh, Sister uh, Robelin Palacio. Maayong gabi i, kan naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Good evening po dyan, Sister uh, At uh, nag-share na rin po si kapatid na Jonalisa. Pagbati mula kay kapatid na Imelda Lirio, Good evening, Brother Arnell, Brother Kevin John, Brother Arnell, Brother Ed, Brother Marson, watching and listening on DVR recharge. Ayon. Uh, blessed evening, everyone. Sabi punya. And uh, kay sister Manny Hello, Armakev. Good evening, po mga beloved brothers and sisters, sisters. in Christ. Happy watching everyone. May the Lord bless us all. At uh, at everyone, Sabi Dini, Sister Jonalisa, uh, from Sister Emelda Rin, Sabi Punya, our brother and sisters in Christ joining us on the daily Bible reading recharge tonight. Maraming salamat po, Sister Emelda. Sabi po ni Sister Arceli Urbano, watching with you ka our family and brethren. Happy Monday! Happy watching! God bless everyone! God bless po sa inyo, Sister Arceli. At good evening po sa ating lahat. At uh, ano po yun? <laughs> uh, sabi naman... Nito uh, na tayo, bro. Okay. Sabi naman ni uh, Sister Lydia Garlitos... Mapagpalang gabi sa inyong sa inyo mga kapatid na lecturers. God be with you po. Opo, thank you po. Sana po Opo. ay uh, gabayan tayo ng Panginoon sa ating pagbabasa at pagpapaliwanag sa kanyang mga salita sa gabing ito. Marami pong salamat, Sister Lydia. Amen. Sabi po ni Sister Imelda Lirio, Brother Jonas Sister Alma, Sister Hanafei, Uh, are being with us tonight, joining on DBR Recharge. Right. Join po tayo. Thank you very much po. Sa papong pagbati mo kay Sister Lori Aguilar-Pilayo. Good evening mga kapatid kay Cristo. Good evening po sa inyo dyan, Sister Lori. Thank you po. Uh, si kapatid na M. Cruz Busgano, uh, Mabati po sa atin ng Blessed Monday Evening po, uh, mga kapatid, sabi niya. Thank you po sa pag-share, Sister Imelda. Summary po natin si kapatid na Jasmine Bornalis. Uh, great, uh, grateful and blessed evening, evening brethren. At uh, kasama din po natin si kapatid na Gerald Cabusura Abulug. Good evening, brothers. Uh, insan, na imbang nga rabi iyo. God bless. Hello, insan. insan. At tayo ni Insan mo pare. Pitsan ko <laughs> sa Narbacan, Narbagan, Pantok Narbagan, okay. Ilocosur. Isang kapatiran din sa uh, member ng Pantok COC. A Hello, Jan. Inyo, a shout out sa inyo dyan sa Narbakan. Uray kini kini Uncle Chabit. <laughs> <laughs> okay. Kasama rin po natin si kapatid na Pas Limon. Magandang gabi mga kapatid sa mga puging lectures natin. God bless us all. Ayun, <laughs> Ay yun ang gustong gusto natin. mga anis, uh, <laughs> uh, kadibya <laughs> <laughs> okay. Pagbati. Brother Kevin Jan. Eh, pagbati mula kay uh, uh, Sister Araceli Urbano. Have a blessed Monday. The Armake Brothers. Brother Arnel, Brother Marson, Brother Kevin Jan, and Bro Tom Coliado. To everyone, tune in. DVR 2024 Recharge. May God bless us all. Thank you po. Kay uh, kapatid na uh, Diling Aguilar. Good evening, brethren. Watching DVR 2024 Recharge. At uh, ito, kay uh, Insan. Ay, uh, Insan Gerald. Hello, Insan. Thanks, Insan. Shoutout sa inyo pong lahat dyan. So, uh, kasama rin natin si Kepa Sister. Maraming salamat, Sister Diling, sa pag-share. And then... Magandang gabi mga kapatid from Sister Belia Boquirin at sinundan po niyan ni Sister Daisy N. Uh, Good evening po mga kapatid. Ang sabi yan. po nila. Okay. Bati lang po yung mga nandito mga kapatid at uh, may time pa tayo. Babasahin lang po natin na yung mga pagbati. At yan, kasama rin natin si kapatid na Mary Bundol Baliwang. Maraming salamat po sa inyong... Uh, Pagsama sa amin sa gabi pong ito. So yan lang po yung mga comment na meron tayo dito. Uh, muna at uh, mamaya po sa so mga mag-comment ay makakaasa po kayo na kami pong uh, babasahin ang inyong pong mga komento. So ngayong gabi, mga kapatid, ang atin pong uh, babasahin at uh, tatalakayin ay ang aklat po na ikalawang Samuel kapitulo 5, uh, First Chronicles chapter 11 and chapter 12 at uh, ang Psalms 133 ang pinaka isa sa pinakamahabang uh, kapitulo. Uh, joke lang po. Eh. Tom to si brother Ed. <laughs> okay, so bago po siguro tayo manalangin ano sa ating pong pagsisimula bago po tayo magbasa ay basahin po muna natin yung uh, comment ni kapatid na Ara Limon. Kapatid na Ed. Ay sabi po ni Sister Araceli, Urbano, blessed Monday evening to our beloved DBR host, family of brother Jonas, lovely sisters Alma and Hannah Faye. God bless everyone. God bless po. God bless po. Thank you po. Thank you po Sister Araceli sa pag-share at everyone. Maraming salamat po sa inyo. Sana po yung mga tinawagan ay makakasama natin ngayong gabi. Eh okay, bago po tayo magbasa mga kapatid ay uh, Hingin muna natin ang gabay ng ating Panginoon at uh, hilingin natin si kapatid na Kevin John na magaling sa atin ang ating panalangin. Okay, tayo po ay manalangin mga kapatid. O Diyos na kataas-taasan, Diyos na pinagmulan ng uh, mga pagpapala, sa pagkakataong ito, O Diyos, ay kami po ay lubos na nagpapasalamat sa pagbigay niyo po muli, O Diyos, ng pagkakataong ito sa bawat isa po sa amin na kami po ay magkasama-sama Panginoon sa pamagitan ng programang ito ang Daily Bible Reading upang sama-sama o Diyos kami na mga magkakapatid, mga anak mo na tuklasin ang inyong pong uh, mga banal na salita, pag-aralan po ito at uh, makakapulutan o Diyos ng uh, mga aral na siya po namin magiging gabay sa amin pong uh, patuloy na pagtahak sa mundong ito bilang iyo pong mga alagad. At ah, hinihiling po namin na Diyos na sa pagkakataong ito ay tuloy, patuloy po sana na kayo po Diyos ang umantabay, gumabay po sa amin. Magbigay sa amin na Diyos ng kakayahan, ng sapat na katalinuhan upang ah, maihayag, maihayag o Diyos ang inyo pong mga banal salita ng naayon po sa inyo pong ah, kalooban. Hinihiling din namin Panginoon na bigyan niyo po sana kami ng uh, maayos na internet connection, maayos na kondisyon ng aming pong mga gadgets upang nga uh, sa ganun Dios ay uh, wala pong maging aberya sa aming pong uh, gawain sa gabi pong ito. Patuloy nyo rin po sana o Diyos na pagkalooban ng aming pong mga kapatid na siyang uh, nakikinig, nakatutok sa programang ito ng uh, iba yung uh, katalinuhan, pag upang sa ganun Panginoong Diyos ay sama-sama uh, po kami na mabless sa mga aral na gusto po ninyong ipabatid po sa amin sa gabing ito sa pamagitan Panginoong Diyos ng mga assigned na mga uh, kasama, kasama po namin mga lecturers uh, sa, pamamagitan sa mga assigned po na mga chapters sa gabi pong ito. Inihiling din po namin o Diyos na inyo po sana kaming uh, patuloy na uh, pagpalain hanggang sa mani magmula sa amin pong uh, pagsisimula hanggang sa matapos po Diyos ang uh, programang ito. At uh, muli po, Panginoon, ay humihiling po kami ng kapatawaran sa anumang mga pagkukulang, mga pagkakasala na aming pong nagagawa laban sa inyo upang kami po ay uh, maging karapat dapat sa mga kahilingan po namin ito. Itong aming samuat at langin, sa patamis sa pangarap ng aming Panginoong Isus. Amen. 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 Okay, so simulan po nating uh, basahin ang uh, mga talata na naka-assign po sa atin. Uh, ngayong gabi, uh, mga kapatid. Ang inyong pong lingkod, ang magbabasa ng uh, ikalawang Samuel, Kapitulo 5, First Chronicles, Chapter 11, si kapatid na Kevin John at uh, si kapatid na Arnel naman po, ang Chapter 12. At uh, ang uh, Psalms 133, walang iba kundi po si kapatid na uh, Ed Culiado. So bago pala natin basahin, mga kapatid, marami po kasing uh, mga, mga comment na dito yung mga nag-amen. Maraming salamat po sa inyo. Uh, dito po si si uh, Sister Araceli kanina, si kapatid na Jonas, isang mapagpala at magandang gabi sa lahat ng mga ka -TBR. Maraming salamat sa inyong lahat. Sama rin natin si kapatid na Marcela Concepcion ng uh, uh, Victoria Tarlac. Good evening mga kapatid. Si kapatid na Marceta Doni, uh, good blessed evening po mga kapatid, sabi niya. Si Sister Deling, amen. Si Sister uh, Marceta, si Sister Araceli, sabi na amen and amen. Thank you so much, Brother Kevin John, for wonderful opening prayer. Glory to God. Thank you po. Si Sister Bilya ay nag-amen. Sister Jasmine at uh, si kapatid na Marcela Concepcion ay nag-amen din. Thank you po sa inyo. Uh, si kapatid na Gerald, amen din. Sister Minnie Mindula, then marami pang iba. At si kapatid na Nathan, hello all. Uh, hi din po sa inyo. Uh, nasilayan po ninyo ang ano kanina. Uh, ano ba yon? Ang minanmanan ng mga, kabab mga, ka mga, ka mga kaibigan natin. Yan, sila po sa inyo. Si kapatid na Romel, uh, tinag ang followers. Ma ma Maraming salamat po. At uh, uh, si Sister Emel Delirio, thank you Brother Kevin John for the opening prayer. God be the glory ah uh, last, sim uh, ano natin dito kay kapatid na uh, Gerald. Brother Kevin Jan. Brothers, out muna ako. Pagpapatuloy ko na lang sa bahay. Magdadrive muna ako pa uwi. Insan. God bless po. Yan. Yeah. Ingat okay, po kayo. Insan. Ka. Ingat sa pagdadrive. Ingat insan. <laughs> Mahirap mag-drive <laughs> na nakikinig. <laughs> oh, ingat insan. Ingat insan. Ingat insan. Mamaya, sana matapos. Ipa, pagpatuloy yung pakinggan. Okay, so simulan po natin mga kapatid. Okay ba yun? Brother Arnil, may problema ba? Okay ba? Yan, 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 yan. Yan. Okay, okay. Siguro, tanggalin muna yung comment, brother, sir. Ah, yeah, yeah, yeah. Saan ba ko punta? Okay na? Click mo ulit, ulit yan siguro. Kasi pasensya na po kayo, mga kapatid. Grade 1 pa ako dito. <laughs> Ayan. Ganun pa rin? Ganun pa rin. pa rin. Pa, rin. pa, rin. pa rin. Yung comment. Ayan po. Nawala naman na. Click mo ulit siguro yung comment bro. Eh, nawala na tuloy yung kinlik ko kanina. <laughs> na x ko tuloy. Okay. Sana ba yun? Patulong, Brother Arne. <laughs> eh, si Brother Ed. Ayan. Oh, siguro, i-basa hey ay na natin. Magbasa na lang tayo. Mawawala din siguro mamaya. Eh, hindi, ina. Hanapin mo na lang. Second Samuel Yeah, may comment si Sir Jonas. I-click mo lang, Brother Marson, yung tapat ng comment. At mawawala yung comment, sabi nila. Sige po. Sana ba yun? Nawala na yung kasama ko dito kanina. Siguro habang uh, ginagawa ni Brother Marson, may mga announcement yata, sa Arnel? announcement kaya ata. Opo, pagkatapos ng uh, programa po na ito, ay uh, tabayanan po ninyo ang uh, nagbabalik. Sinimulan na po namin ulit nung karang Monday, ang acapelloship. Kaya sana, mga kapatid, ay sama-sama ulit tayo na mag-awitan. Ang purpose po nito ay para ma-encourage, makapagbigay ng encouragement sa inyo o sa atin pong lahat para makapagbigay, of course, number one ng papuri na rin sa atin pong uh, Panginoong Diyos. Yes, amen po. Samahan niyo po muli kami mamaya pagkatapos ng DVR. Mm -hmm. uh, At huwag po natin yan po natin kakalimutan mga kapatid ang mga uh, uh, programs po natin dito po sa Asian Christian University, uh, mayroon po ang Teach the Teachers Seminar kung saan uh, ang mga kapatiran po natin, mga kung may mga young people o mga uh, ladies mismo mga kapatid ano, na Mayroong plano o kaya nagtuturo na, na magturo ng mga children, uh, bata. Ay uh, punta lang po kayo dito, mga kapatid, uh, sa May 20 hanggang sa 22. So May 20, 21 and 22. 3 days po 'yon, mga kapatid, at uh, free. po 'yun ano, libre po 'yon. Kanya-lang mga kapatid mayroong mga bagay na dapat dalhin. Uh, yung eating utensils, Bibles, of course, at ang mga notebooks and pens na rin, beddings and other sleeping necessities. Yan. So, halina po kayo. I-ready nyo na po, mga kapatid. Sana ay uh, magkita-kita tayo dito na kung saan ay maalaman yung mga strategies, o yung mga techniques, mga pamamaraan, kung paano po turuan ang mga children, mga kapatid. At sunod po yan ay, of course, sa May 25, meron po tayong Ladies' Day, 11th Ladies' Day. Ang tema po ay magagaling sa Isaiah chapter 12, verse number 12, sa May 25, 2024. Yan, yan po ay mayroon pong... A uh, fee na 50 pesos lang naman. Uh, mura 'po 'yan, ano. Ayan, meron na po tayo'ng merienda dalawang beses at saka meron na ring uh, tanghalian. Mga kapatid. So, murang-mura at uh, of course, may mga speakers, mga mga magagaling na mga sisters na kung saan ay uh, ready ready na sila para ipangaral ang mga pangako ng atin pong Panginoong Diyos which is, yun po yung ating tema. Ready na, Brother Marson Okay. On. Hirap naman ng ano. Okay, so mga kapatid, hindi siya nag-ano. Hmm. Simulan po natin uh, mga kapatid ang um, ang pagbabasa ng ikalawang Samuel kapitulo 5 isoto matas yan yeah, may comment si Sir Jonas Marson ako na ang uh nagko-control ng screen, sabi nila. Ay, kaya pala. <laughs> Ayan, maraming salamat po. Uh, sige po. ah uh, ito po ang ikalawang Samuel, Kapitulo 5. Pagkatapos ay pumaroon ng lahat ng mga lipi ng Israel kay David sa Hebron na nagsasabi, Kami ay iyong buto at laman. Sa nakaraang panahon, nang si Saul ay hari sa amin, ikaw ang nangunguna at nagdadala sa Israel. Sinabi ng Panginoon sa iyo, ikaw ay magiging pastol ng aking bayang Israel at ikaw ay magiging pinuno sa Israel. Kaya't pumunta ang lahat ng matatanda sa Israel sa hari ng nasa Hebron at si at si Haring David ay nakipagtipan sa kanila sa Hebron sa harap ng Panginoon at kanilang binuhusan ng langis si David bilang hari sa Israel. Si David ay 30 taong gulang nang siya ay magsimulang maghari at siya ay nagharing 40 taon. Sa Hebron ay naghari siya sa Huda ng pitong taon at anim na puwan at sa Jerusalem ay naghari siyang tatlumput tatlong taon sa buong Israel at Buda. Ang sayon ay sinakop. Ang hari at ang kanyang mga tauhan ay pumunta sa Jerusalem laban sa mga jibusiyo na ninirahan sa lupain na nagsasabi kay David. Hindi ka makakapasok dito kundi ang mga bulag at pilay ang nga-hadlang sa iyo na iniisip si David ay hindi makakapasok dito. Gayon may sinikop Sinakop ni David ang kuta ng Sayon na siyang lungsod ni David. Sinabi ni David ng araw na iyon, sinumang sumalakay sa mga jubusiyo ay umakyat siya sa inagusan ng tubig upang salakayin ang pilay at ang bulag na kinapuputan ng kaluluwa ni David. Kaya't kanilang sinasabi, ang mga bulag at pilay ay hindi makakapasok sa bahay. Nanirahan si David sa kuta at tinawag itong lungsod ni David at itinayo ni David ang lungsod sa palibot mula sa Milo hanggang sa loob. Si David ay dumakila nang dumakila sapagkat ang Panginoon, ang Diyos ng mga hukbo ay kasama niya. Si Hiram na hari sa tiro ay nagpadala kay David ng mga sugo na mga puno ng sidro, mga karpintero at mga kantero at ipinagtayo ng bahay si David. Nabatid ni David na itinalaga siya ng Panginoon bilang hari ng Israel at kanyang itinaas ang kanyang kaharian alang-alang sa kanyang bayang Israel. Kumuha pa si David ng mga asawang lingkod at mga asawa sa Jerusalem pagkagaling niya sa Hebron at may mga ipinanganak pang mga lalaki at babae kay David. Ito ang mga pangalan ng mga ipinanganak sa kanya sa Jerusalem. Sina Samoa, Subab, Nathan, Solomon, Ibhar, Elisua, Nifeg, Hafia, Elisama, Iliada, at si Elifilet. Tagumpay sa laban sa Pilisiyo. Nang mabalitaan ng mga Filistiyo na si David ay tinalagang hari sa Israel, ang lahat ng Filistiyo ay umahon upang hanapin si David. Ngunit ito'y nabalitaan ni David at siya'y pumunta sa kuta. Ang mga Filistiyo ay dumating at kumalat sa libis ng rifaim. Suma sumangguni si David sa Panginoon, Aahon ba ako laban sa mga Filistiyo? Ibibigay mo ba sila sa aking kamay? Sinabi ng Panginoon kay David, Umahon ka sapagat tunay na aking ibibigay ang mga Pilistiyo sa iyong kamay. Dumating si David sa Baal Perasim at sila'y ginapi doon ni David. Kanyang sinabi, winasak ng Panginoon ang aking mga kaaway sa harap ko. Gaya ng umaapaw na baha, kaya't ang pangalan ng dakong iyon ay tinawag na Baal Perasim. Doon ay iniwan ng mga Filistiyo ang kanilang mga Diyos-Diyosan at tinangay ni David at ng kanyang mga tauhan ang mga iyon. Muling umahon ang mga Filistiyo at kumalat sa libis ng rifaim. Nang sumangguni si David sa Panginoon, ay kanyang sinabi, Huwag kang aahon, liligid ka sa likuran nila, at ikaw ay sasalakay sa kanila sa tapat ng mga puno ng balsamo. Kapag iyong narinig ang yab ang, yab ang yabag ng lakad sa mga dulo ng mga puno ng balsamo, Lungusog ka agad sapagkat lumabas na ang Panginoon sa harap mo upang lupigin ang hukbo ng mga Filistiyo. Gayon ang ginawa ni David gaya ng inutos ng Panginoon sa kanya at tinalon niya ang mga Pilistiyo mula sa Giba hanggang dumating hanggang sa dumating sa Gizer. Okay, sunod po natin mga kapatid itong uh, Second Chronicles chapter eleven uh, 11. Ay, First Chronicles chapter 11. si David ay ginawang hari ng buong Israel. Nang magkagayon, ang buong Israel ay sama-samang nagtipon kay David sa Hebron at sinabi, Kami ay iyong buto at laman. Nang mga panahong nakaraan, maging noong hari pa si Saul, ikaw ang pumapatnubay at namumuno sa Israel. At sinabi sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ikaw ay magiging pastol ng aking bayang Israel at ikaw ay magiging pinuno ng aking bayang Israel. Kaya't lahat ng watanda sa Israel ay pumunta sa hari na nasa Hebron. Si David ay gumawa ng tipan sa kanila sa Hebron sa harapan ng Panginoon at kanilang binuhusan ng langi si David bilang hari sa Israel. Ayon sa salita ng Panginoon sa pamagitan ni Samuel. Sinakop ni David ang Zion si David at ang buong Israel ay pumunta sa Jerusalem na sang Hebus na na ng mga Hebuseyo ang mga naninirahan sa lupain. At sinabi ng mga naninirahan sa Hebus kay David, ikaw ay hindi makakapasok dito. Gayun may sinakop ni David ang muog ng Zion na ngayon lunsod ni David. Sinabi ni David, sinumang unang sumalakay sa mga Hebuseyo ay magiging pinuno at kapitan. Si Joab na anak ni Zeria ay unang umahon kaya't siya naging pinuno. Si David ay nanirakan sa muog kaya't kanilang tinawag iyon na lunsod ni David. Kanyang itinayo ang bayan sa palibot mula sa milo hanggang sa palibot at inayos ni Joab ang, ang ibang bahagi ng lunsod. Si David ay patuloy na naging dakila sapagkat ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama niya. Ang magigiting naman mandirigma ni David. Ang mga ito, ang mga pinuno ng magigiting naman mandirigma ni David, na sa kanya sa kanyang kaharian kasama ng buong Israel upang gawin siyang hari ayon sa salita ng Panginoon tungkol sa Israel. Ito ang bilang ng magigiting na mandirigma ni David. Si Jabus Jasoveam, anak ng isang hakmonita na pinuno ng tatlong po. Siya ang nagtaas ng kanyang sibat laban sa tatlong daan at kanyang pinatay sila ng minsanan. Kasunod niya ay si Eliasar na anak ni Dodo na Ahuhita, isa sa magigiting na lalaki. Siya ay kasama ni David sa pasdamin nang ang mga Filisteo ay nagtipon upang lumaban. Mayroong kapirasong lupain na puno ng sebada at ang mga lalaki ay tumakas sa mga Filisteo. Ngunit sila ay tumayo sa gitna ng lupain at ipinagtanggol ito at pinatay ang mga Filisteo at iniligtas sila ng Panginoon sa pamagitan ng isang malaking tagumpay. Tatlo sa tatlongpong pinuno ang bumaba kay David sa malaking bato sa loob ng yungib ng Adulam. Nang ang hukbo ng mga Filisteo ay nakahimpil sa libis ng Refaim. Noon si David ay nasa muog at ang mga pulutong ng mga Filisteo ay nasa Bethlehem. At sinabi ni David na may pananabik. O may magbigay sana sa akin ng tubig na maiinom mula sa bulo ng Bethlehem na nasa tabi ng pintuang bayan. At ang tatlo ay pumasok sa kampo ng mga Filisteo at sumalok ng tubig sa balon ng Bethlehem na nasa tabi ng pintuang bayan at kinuha at dinala kay David. Ngunit ayon ni David na, umino, na inumin iyon kundi ibinuos ito sa Panginoon at sinabi, "Wag itulot sa akin ng aking Diyos na aking gawin ito. Iiinumin ko ba ang dugo ng mga lalaking ito sapagkat kanilang inilagay sa panganib ang kanilang buhay?" Sa pagkuhan nito, kaya hindi niya mainom iyon. Ang mga bagay na ito ay ginawa ng tatlong mandirigma. At si Abisai na kapatid ni Joab ay pinuno ng tatlong po. Kanyang itinaas ang kanyang sibat laban sa tatlong daan at sila kanyang pinatay. At nagkaroon ng pangalan kasama ng tatlo. Sa tatlo, siya'y lalong marangal kaysa dalawa. At ginawang kanilang pinunong kawal. Gayon may hindi siya napasama sa tatlo. Si Binaya na anak ni Jehoyada ay isang matapang na lalaki ng Kabzil na gumawa ng mga dakilang gawa. Kanyang pinatay ang dalawang anak ni Ariel na taga Moab. Siya ay rin at pumatay ng isang leyon sa isang hukay ng araw na bumagsak na ang yelo. Siya ay pumatay ng isang Egyptyo na isang lalaking matipuno na may limang siko ang taas. Sa kamay ng Egyptyo ay may isang sibat na gaya ng panghabi ng mga habi. Ngunit si Binaya ay bumaba sa kanya na may tungkod at inagaw ang sibat sa kamay ng Ehipsyo at kanyang pinatay siya ng kanyang sariling sibat. Ang mga bagay na ito ay ginawa ni Binaya na anak ni Jehuyada at siya ay naging katanyag tulad ng tatlong mandirigma. Sila ay, siya ay kinala sa tatlong po, ngunit hindi siya napasama sa tatlo at ginawa siya ni David na pinuno ng mga tanod. Ang mga mandirigma sa mga hukbo ay sina Asahel na ni Joab, si Elhanan na anak ni Dodo at taga Bethlehem si Samot na Arurita, si Heles na Pelonita, si Ira na anak ni Kes na taga Tekoa, si Abiezer na taga Anatot, si Shebekai na Hussatita, si Ilay na Ahuhita, si Maharai na taga Nefota, Netofa, si Heled na anak ni Baana na taga Netofa, si Ithay na anak ni Ribay na taga Jibia, sa mga anak ni Benjamin, si Benaya ang taga si Huray sa mga batis ng Gaas, si Abayet Abaye, Abiel na Arbatita, si Azmabet na Baharumita, si Eliaba na sa Albonita, ang mga anak ni Asem na Gizunita, si Jonathan na anak ni Sahe na Hararita, si Ahiam na anak ni Sakar na Hararita, si Elifal na anak ni Ur si Hefer na Meseratita, si Ahia na Felonita, si Hesro na Carmelita, si Nahari na anak ni Ezbay, si Joel na kapatid ni Nathan, si Mibhar na anak ni Agray, si Selek na Amonita, si Naaray na Berotita, na tagadala ng sandata ni Joab na anak ni Zeruia, si Ira na Itreyo, si Gareb na Itreyo, si Urias na Heteyo, si Zavad na anak ni Ali, si Adina na anak ni Siza na Rubenita, na pinuno ng mga Rubenita at tagtlumpu ang kasama niya. Si Hanan na anak ni Maaka at si Jos Josaphat na Mitnita. Si Uzia na Astarorita, Astarotita, si Sama si Jehiel, Jehiel na mga anak ni Hotam na Harorita. Harurita. Si Jeriel na anak ni Simri at si Johan na kanyang kapatid na Tisaita. Si Eliel na mga Vita at si Jerebay at si Josabias na mga anak ni Elnaam at si Itma na Muabita. Si Eliel, si Obed, si Jasiel na Mesobayata. Ang mga kaibigan ni David sa Siklag. Ang mga ito ang pumunta kay David sa Siklag habang siya hindi malayang makagalaw dahil kay Saul na anak ni Kish. Sila kabilang sa magigiting na mandirigma na tumulong sa kanya sa digmaan. Sila mga mamamana at nakakatudla ng pana at nakapagpapakawala ng mga bato sa pamamagitan ng kanan o kaliwang kamay. Sila mga taga-Benhamin, mga kamag-anak ni Saul. Ang pinuno ay sina Ahazier at Johas na mga anak ni Shema na taga Gibeya at sina Giselle at Pellet na mga anak ni Azmavet at sina Beraka at Jehu na taga Anatot. Sis Mayas na Gibeonita, isang mandirigma na kabilang sa tatlumpo at pinuno ng tatlumpo. Sina Jeremias, Haz Jahaziel, Johanan at Josabad na Gidera sina Elozai, Herimot, Bialias, Shemarias at Shephateas na Harofita; Sina Elkana, Eshayas, Azarel, Joizer at Jehozabiam na mga Korahita. Sina Joela at Zebadias na mga anak ni Jeroham na taga Gedur. At sa mga gadita ay sumama kay David sa muog sa ilang ang magigiting at bihasang mandirigma, sanay sa kalasag at sibat, na ang mga mukha nila ay gaya ng mga mukha ng mga leon at sila'y maliliksing gaya ng mga usa sa mga bundok. Si Eser ang pinuno, si Obadayas ang ikalawa, si Eliab ang ikatlo, si Mesman ang ikaapat, si Remyas ang ikalima, si Atay ang ika si Eliel ang ika si Johanan ang ika si Elzabad ang ika si Jeremias ang ika si Makbani ang ika isa. Ang mga anak na ito ni God ay ang mga pinunong kawal ng hukbo. Ang pinakamaliit ay higit sa isang daan at ang pinakamalaki ay higit sa isang libo. Ito ang mga lalaking nagsitawid sa Hordan sa unang buwan nang ito'y umaapaw sa lahat nitong mga pampang at kanilang pinatakas ang lahat ng nasa mga libis sa silangan at sa kanluran. Pumunta sa muog sa kinaroroonan ni David ang ilan sa mga anak ni Benjamin at Huda. Si David ay lumabas upang salubungin sila at sila sa kanila. Kung kayo'y pumarito sa akin para sa kapayapaan at upang tulungan ako, ang aking puso ay mapapalakip sa inyo. Ngunit kung upang ipagkanulo ako sa aking mga kamay, kawai, gayong walang kasamaan sa aking mga kamay, makita nawa ito ng Diyos ng ating mga ninuno at sawayin kayo. At ang Espiritu ay dumating kay Amasay na pinuno ng tatlumpo at sinabi niya, Kami ay sa iyo, David at kasama mo, o anak ni Jesse, Kapayapaan, kapayapaan ang sumaiyo at kapayapaan sa iyong mga katulong sapagkat tinutulungan ka ng iyong Diyos. Nang magkagayoy, tinanggap sila ni David at ginawa silang mga pinunong kawal ng mga hukbo. Ang ilan sa mga tauhan ni Manases ay kumampi kay David nang siya ay pumaroong kasama ng mga Felisteo upang lubaban kay Saul. Gayon man sila hindi niya tinulungan sapagkat ang mga pinuno ng mga Pilisteo ay nagpulong at pinalis siya. Na sinasabi, malalagay lamang sa panganib ang ating buhay sapagkat kakampi pa rin siya sa kanyang Panginoong si Saul. Sa pagpunta niya sa Siklag, ang mga tauhang ito ni Manases ay kumampi sa kanya. Sina Adnas, Josadad, Josabad, Jedail, Mikael, Diyosabad, Elio at Sisiletay na mga pinunong kawal ng mga libo-libo sa Manases. Kanilang tinulungan si David laban sa bulutong ng mga magnanakaw sapagkat silang lahat ay matatapang na mandirigma at mga pinunong kawal sa hukbo. Sa araw-araw ay may mga taong pupunta kay David upang tumulong sa kanya hanggang sa nagkaroon ng malaking hukbo gaya ng isang hukbo ng Diyos ang ibang mga kaibigan ni David. Ito ang mga bilang ng mga pangkat ng hukbong nasasandatahan na pumunta kay David sa Hebron upang ibigay ang kaharian ni Saul sa kanya. Ayon sa salita ng Panginoon, ang mga anak ni Juda na humahawak ng kalasag at sipat ay anim na libo at walong daang hukbong sa nasasandatahan. Sa mga anak ni Simeon, pitong libo at isang daang maging magigiting na mandirigma. Sa mga anak ni Levi ay apat na libo at anim na raan, At kasama si Jehoiada na pinuno ng sambahayan ni Aaron at ang tatlong libo at pitong daan. At si Zadok na isang binatang magiting na mandirigma at ang dalawampot dalawang pinunong kawal mula sa sambahayan ng kanyang ninuno. Sa mga anak ni Benjamin na mga kapatid ni Saul ay tatlong libo sapagkat ang karamihan sa kanila ay nananatiling tapat sa sambahayan ni Saul. Sa mga anak ni Ephraim ay 20,000 at 800 magigiting na mandirigma, mga tanyag na lalaki sa mga sambahayan ng kanilang mga ninuno. Sa kalahating lipi ni Manases ay 18,000 na itinalaga sa pamamagitan ng mga pangalan upang pumaroon at gawing haris si David. Sa mga anak ni Sakar na nakakaunawa ng mga panahon upang malaman kung ano ang marapat gawin ng Israel ay dalawang daang pinuno at ang lahat nilang kapatid ay nasa kanilang pamumuno. Sa Sibulon ay limampung libo sanay sa pagkikipaglaban na handa sa lahat ng uri ng sandatang pandigma ay may isang layuning tumulong. Si Naftali ay isang pinunong kawal at may kasamang tatlumpung pito 37,000 katao na may kalasag at sibat. Sa versikulo 35, ganito po ang mababasa. Sa mga danita ay 28,000 at 6 na handa para sa pakikipaglaban. Sa aser ay 40,000 kawal na sanay sa pakikipaglaban at handa sa digmaan. At ang mga Rio Benita, mga Gadita at sa mga kalahating lipi ni Manases mula sa kabilang kabilang ibayo ng Hordan ay sandaan at dalawang pung libo libong katao na mayroong lahat ng uri ng sandatang pandigma. Ang mga tumulong kay David upang maging hari. Lahat ng mga ito, mga mandirigmang handa sa pagkikipaglaban ay pumunta sa Hebron na may buong layunin na gawing hari si David sa buong Israel. Gayon din ang iba pa sa Israel ay nagkaisa na gawing hari si David. Sila ay naroong kasama ni David sa loob ng tatlong araw, kumakain at umiinom sapagkat pagkat sila ng kanilang mga kapatid. Ngayon din, ang kanilang mga kalapit bayan hanggang sa Isakar, Sibulon at Neftali ay dumating na may dalang tinapay na nasa mga asno, mga kamelyo, mga mola, mga baka, mga sari-saring pagkain, mga tinapay na igos, mga buwig ng pasas, alak at langis, mga baka at tupa, sapagkat may kagalakan sa Israel. Tayo po ay dumako naman po sa aklat ng uh, uh, Salmo, Kapitulo 133. Kaniito po ang ating mababasa mga kapatid. Narito napakabuti at napakaligaya kapag ang magkakapatid ay sama-samang namumuhay na nagkakaisa. Itoy gaya ng uh, mahalagang langis sa ulo na tumutulo sa balbas sa balbas ni Aaron, tumutulo sa laylayan ng kanyang damit. Ito ay gaya ng hamog sa Hermon na pumapatak sa mga bundok ng Zion sapagkat doon inuutos ng Panginoon ang pagpapala ang buhay magpakailanman So doon po natatapos nagtatapos ang ating pagbabasa sa apat na kapitulo at uh, tayo po ay uh, dadako sa reading uh, Brother Marcel Okay uh, maraming salamat uh, mga kapatid sa pagbabasa ng mga talata ng mga banal na sa banal na kasulatan sa so first second uh, Samuel chapter 5 first Chronicles 11 and 12 and sa first uh, mga awit uh, kapitulo 133 Tara ko po tayo sa pagbabasa ng mga comment uh, dito po si kapatid na Emil Delirio sabi niya prayer request ko si Nanay Diling uh, matinding sakit ng kanyang likod uh, praying po uh, pag pray natin si Sir Diling mamaya Ganon din kay kapatid na Gerald. Salamat po. Uh, Nakatrisikel po kasi ako. Ingat-ingat uh, po kayo. Sana nakarating na si kapatid na Gerald. Hello po sa lahat uh, from Sister May Saportesa. Maraming salamat po sa inyo. Watching from YouTube. Kapatid For na him. Nathan Bravo. May YouTube access ba ang AKA fellowship? Meron sir Anel ano? Ah, uh, pwede yatang i oh pwede yata uh, kausapin po namin, Mamaya, Brother Nathan si Brother Kevin Kim. So pwede oh, niya yatang isali doon sa ating uh, uh, Facebook Live. Okay, a uh, greeting from uh, Sister Pres Priscilla Nisperos. A blessed evening everyone. May God bless us all. At uh, ganun din po pagbati mula kay Sister May Antibaya Tamayo. Blessed evening po mga kapatid. Kapatid na Marilyn de Vera. Blessed evening, brethren. Ay, kumusta kay Brother Aldrin, Sister Marilyn. Mm -hmm. Ayaw, asawa pa ya, pala yata ni Brother Aldrin. Yes. Hello po. Good evening, brethren, viewers. May God bless us all. From Sister Susana Lopez. Hello po sa inyo, Sister Luzana, uh, Luzana Lopez. Uh, mapagpalang gabi po sa lahat, mga kapatid, from kapatid na Jomary Menosa. Maraming salamat po sa uh, panunood. From Sister Vicky Vesperas uh, Velasquez. Good evening, mga kapatid. Good evening po. Yeah. Thank you so much, Brother Marson, uh, for your clear reading of Second Samuel chapter 5. Tanong ko lang, Brad, why is Zion or Jerusalem called the city of David? Ano, Brother Marson, sagutin mo na ito ngayon? O... Or... Mayana na siguro. Mayana. Okay. So, mamaya na po, Sister Deling, ang pagsagot sa inyo pong katanungan. Maraming salamat, Sister Susana Lopez, sa pag-share natin pong program. Uh, from Sister ay kapatid na Rosario Villanueva. Good evening po sa inyong lahat, mga kapatid. Correct? Comment naman po mula sa isa sa mga YouTube viewers natin na imbag arabi tayo amin kakabsat ng Runa Kadigiti Armake Plus. Ng kakabsat. Good evening din po, uh, Brother Jose Abinoha. Good evening po sa inyo. Galing naman po ang pagbati kay Sister Mirna Vergara. Good evening, mga brothers blessed Monday to us all. Good evening po, Sister Merna. Sa papong pagbati mula kay Insan, ano? Uh, ay, hindi pagbati pala. Emoji, prayer emojis na dalawa at uh, uh dalawang heart. Right. tingi sa daw tayo. <laughs> Bati ulit mula kay uh, Sister Juanita Bravo Manuel. Magandang gabi mga kapatid. Uh, bless Monday to all, to us all. Brother Marson. Si kapatid Araceli Urbano, Amen. Praise God for the reading of 2 Samuel chapter 5, 1 uh, Chronicles chapter 11 to chapter 12 and Psalms 133. Thank you so much brother Brothers Marson, John John Kevin, Arnel and Ed for nice and clear reading of God's word glory to God. Uh, thank you po, Sister Priscilla Nisperos, sa pag-share. Uh, kasama niya, Sister Dilling, sabi, thank you so much, mga kapatid, uh, brother, brother, brother uh, John Kevin, chan Ancheta, Brother Arnel, and Brother Ed Culiado for your clear reading to get be the glory. Napagbabaligtad nila yung pangalan ko. Ah. <laughs> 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 okay, isang nga pagbati mula kay kapatid na Lori Aguilar Pelayo. To God be the glory. Naka-uwi na kami galing Cebu dito na kami bulakan Ayun po uh, Praise God po, Sister Lori At uh, sticker mula kay kapatid na Lila At uh, pagbati mula po kay kapatid na J.J. Gabalio Amparado Good evening brethren in Christ, watching here in Negros Oriental Hello po dyan sa Negros Oriental, Sister J.J. Gam Gabalio Mukhang uh, relatives ni kapatid na Romil. Oo. Oh. So, yeah. Kay kapatid naman na uh, Remedio Cesario, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo Jesus. Magandang gabi po. Mm -hmm. At kay kapatid na Leila, ay mga heart emojis. Thank you po, sister, for the heart emojis. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 heart emojis. <laughs> Nagdalawa-dalawa tayo dyan. Sobra pa. <laughs> Maraming salamat po sa mga puso na yan na nagdidilaw na mga puso. Ay, madilaw ba? Walang <laughs> puso pala dilaw. Kumakapoy <laughs> na puso. <laughs> okay. Okay, bagay po natin ibigay kay Brother marson ang pagpapaliwanag ng uh, mga um, uh, Second Samuel chapter 5 ay narito po ang comment ni Sister Imelda Lirio. Sabi po niya, Amen. Uh, amen and thank you. Thanks our four brothers and lecturers for a clear reading on Second Samuel 5, First Chronicles 11 to 12 and Psalms 133. To God be the glory. Okay, Brother Marson Okay, so simulan po natin uh, mga kapatid at uh, pag-aralan po natin ang 2 Samuel chapter chapter 5. Uh, dito po mga kapatid nung alam-alam uh, ko alam ay uh, nabasa na po natin ito at napag-aralan na rin no ng maraming uh, beses. Uh, ito po ay uh, ang Psalms uh, first Samuel uh, second Samuel chapter 5. Dito po nagsimula ang ang uh, pamumuno ni ni Haring David. Okay? Ang pamumuno po ni Haring David. So, ang chapter 5 na ikalawang Samuel verse 1 to uh 5. Ay pinapakita po diyan na si Samuel o si, si David ay uh, uh, pinili na isang magiging uh, mamumuno doon po sa mga tao ng ating Panginoon, uh, o mga mga Israelita nung unang uh, panahon uh, mga kapatid sapagkat uh, mayroon pong uh, qualities mga pag-uugali no, na makikita po sa kanya at alam naman po natin yung kanya pong uh, panimula na siya po isang uh, shepherd uh, boy mga kapatid kaya talagang uh, alam niya kung paano po pamunuan or ilid yung mga yung mga tao ng ating Panginoon kung makita po natin uh, mga kapatid sa verse uh, 3 sabi niya ay kaya't pumunta ang lahat ng mga matatanda sa Israel sa hari na nasa Hebron. At si Haring David ay nakipagtipan sa kanila sa Hebron sa harap ng Panginoon at kanilang binuhusan ng langis si David bilang hari sa Israel. So makita pa natin na si David ay naging hari din ng Hebron for seven years. Okay? For seven years, uh, mga kapatid. So makita po natin dito, ano, mga kapatid, sabi na sa verse 4, Si David ay 30 taong gulang nang siya ay magsimulang maghari at sila ay nagharing 40 taon. Si Bro sa Hebron ay naghari siya sa Huda ng pitong taon at anim na buwan. At sa Jerusalem ay naghari siya ng tatlong taon sa buong Israel at Huda. So makita po natin, mga kapatid, kung bakit siya po ay pinili no na maging isang hari ng ating Panginoon ay uh, sapagkat mayroong mayroong katangian na mayroon po si David na karapat-dapat na maging hari ng ng Israel. So doon po sa aking binasa mga kapatid, doon sa 2 Samuel 2 uh, chapter 5 verse 1 and 3, meron na po kasing mga characteristics kar na makikita po ang na makikita po natin na should mark anyone who leads God's people na parabang uh, makikita din po kay David. At ganun din po sa atin na mga alagad ng ating Panginoong Diyos. So ang isang alagad ng ating Panginoong Diyos o isang leader mga kapatid must belong to God's people in heritage and heart. Sana meron tayong uh, mga mga ugali o yung puso na maglingkod sa ating Panginoong Diyos o tularan ang ating Panginoong Diyos. Yan din po yung makita po natin. Ang isang leader mga kapatid uh, must demonstrate the capability to lead. Sana makita sa kanya yung kakayahan uh, na mamuno o mag-lead ng uh, ng ng tao ng ating Panginoong Diyos. At makita din po natin dito mga kapatid, nang isang leader po ay mas haban even and call from God. Uh, meron siyang uh, talagang uh, makikita po natin na meron siyang kakayahan na siya ay isang tunay na uh, leader na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. So kaya makita po natin mga kapatid sa unang mga talata uh, from verse 1 hanggang verse uh, 5. Yung pong elders of Israel, mga kapatid, ano pong ginawa nila? They received David's leadership when they saw these things in, in David. Nakita nila yung mga ugali na yon, yung mga qualities na yon, yung mga karakteristik na yon kay David. Kaya makita po natin na siya po isang ginawa nila na isang uh, leader uh, pagdating po ng panahon na magkikita po natin. So, kung balikan po natin, ano, mga kapatid, yun pong Judges chapter 13 to 16, uh, makita po natin doon na yung pong Philistines talagang naging, uh, naging kaaway na, ng mga Israelita. Hindi po ba? Kaya nga, sa 1 Samuel chapter 27 and chapter 29, yung Philistines were still Israel's enemy, although David was one, once considered a friend, and ally. So tingnan po ninyo, noong unang panahon pa man, sa aklat po ng, ng Judges, sa 1 Samuel, sa kapanahonan po ni Samson, mga kapatid, naging kaaway na po ng mga ng mga Pilisteo ang Israelita. Okay? Kaya noong sa kapanahonan po ni David, mga kapatid, makita po natin na talagang mayroon pong uh, pag-aaway-away. So kaya nga ang, ang chapter 5 ng 2 Samuel, mga kapatid, ito yung mga pagtatagumpay ni David sa pakikipagdigma doon po sa mga sa mga Pilisteo, sa mga Jiboseyo, Kaya nga yung tanong po kanina doon ni Sister uh, Diling ano, mga kapatid, yung yung uh, yung sayon, okay? Yung sayon po ay uh, kung bakit uh, naging sayon yun, sapagkat uh, dito po sa chapter 5 ng ikalawang Samuel in verse 6, sabi niya, ang hari at ang kanyang mga tauhan ay pumunta sa Jerusalem laban sa mga Jiboseo na ninirahan sa lupain na nagsasabi kay David, hindi ka makakapasok dito kundi ang mga bulat at pilay ang hadlang sa iyo na is na iniisip si David ay hindi makakapasok dito. Gayon may, sinakop ni David ang kuta ng sayon na siyang lungsod ni David. Sinabi ni David ng araw na iyon, sinumang sumalakay sa mga jiboseyo ay uma umaakyat na siya ay nagusa ng tubig upang salakay ng ang pilay at ang bulak na nakipag, uh, nakipupuutan ng kaluluwa ni David. Kaya't kanilang sinabi, ang mga bulag at pilay ay hindi makakapasok sa bahay. Verse 9, sabi niya, Nanirahan si David sa kuta at tinawag itong lungsod ni David o Zion. At itinayok ni David ang lungsod sa palibot mula sa melo hanggang sa lungsod o sa loob. Si David ay dumakila at dumakila sapagkat ang Panginoon, ang Diyos, ng mga hukbo ay kasama niya. So mga kap makita po natin, kasi mga kapatid kung bakit tinawag po itong sayon ay uh, sa isang dahilan. Noong na-conquer po ni David, ay uh, tinawag po yan na sayon para italaga po doon. Yun pong, uh, yan po yung maging center ng kanilang... Uh, ay uh, nan ng kanilang uh, yeah, ng kanilang doon din po kasi yung yung templo eh mga kapatid noong tinayo po ni ni ni, uh, ni Solomon okay noong tinayo po ni Solomon so yan po yung makikita po natin mga kapatid mamaya ay uh, bigyan po natin ng karagdagang pagpapaliwanag so kung titingnan po natin sa pakikipagdigma ano mga kapatid, ang, ang gusto ko lang pong bigyang pansin ay yung kung bakit po naging matagumpay si David sa kanyang pong pakikipagdigma Una, makita po natin noong tinalo niya yung mga taga-Gibosae, yung mga Gibosae. Sa so nabasa po natin sa magsimula sa verse uh, 6 hanggang verse 12, uh, mga kapatid, ay nakita po natin kung paano nilupig yung mga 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 uh, unang-una sinabi sa kanya ay uh, kahit bulag ay hindi ka hindi ka yung, yung bulag po kasi yung sinasabi dito eh. Na parabang... Uh, kahit bulag ay hindi niya kaya, hindi siya makakapasok doon kasi yung mga tagabantay ay, ay yung bulag. Hindi po ba ito ay pag-aaliposta o pagtutut siya, mga kapatid? ah uh, ito po yung kaisipan na para bang pina, tawag uh, tawag nito, minamaliit yung kanyang kakayahan na makipagdigma doon sa kanila. Pero tingnan po ninyo kung paano po sila tinalo po ni David, mga kapatid. Makita po natin sa ating pong pagbabasa ito po ay natalo no, tinalo po ni David sa kanilang pong pagkikipagdigma. Ganun po yung kanya pong uh, uh, napagdaanan. Kung bakit mga kapatid, kung bakit po kung bakit po ay natalo po ni David ay marami mayroon po kasi mga bagay na kanya pong uh, ginawa, mga kapatid. Sa huli pong bahagi, uh, doon po sa 2 Samuel chapter 5 verse uh, uh, 17. Okay, verse 17 hanggang uh, verse uh, 25, ito yung pakikipagdigma ni David sa mga Filistiyo. Yan. So makita po natin, mga kapatid, yung pong katanungan, how did David fought his battles? Paano ba nakikipaglaban si David dito, dito po sa mga yung ito? Yung Jibosiyo kanina, natalo niya na. Ano ho? At ito naman, sa verse 17 hanggang 25, ito naman yung pakikipagdigma niya doon sa mga sa mga Filistiyo. Ano po ba ang ginawa ni David, mga kapatid? Bago po natin titingnan, sabi na sa verse 17, nang mabalitaan ng mga Pilistiyo na si David ay tinalagang hari sa Israel, ang lahat ng Pilistiyo ay umahon upang hanapin si David. Ngunit ito ay nabalitaan ni David at siya ay pumunta sa kuta. So makita po natin uh, ang pong mga Pilistiyo. Nung malaman nila na si David ay maging uh, hari ng, ng, buong, ng buong Israel, mga kapatid, ay uh, itong ginawa ng mga Pilistiyo, hinanap nila si David at siya ay uh, meron silang mga binabalak sa kanya. Sa so verse 18, mga kapatid, sabi po dito, ang mga Pilistiyo ay dumating at kumalat sa libis ng Refaim. So yan po ang ginawa ni ng mga taga-Pilistiyo. So mga kapatid, ano naman po ang ginawa ni David? Paano siya nakipaglaban sa kanila? So mga kapatid, ito po yung makikita po natin. David fought his battles the way God instructed him. Yan po yung makikita po natin. Si David po mga kapatid ay nakipaglaban sa pamamaraan kung papaano uh, siya binigyan ng ating Panginoong Diyos ng instruksyon. Yan po yung kanyang ginawa. Sa so verse 19, sabi po dito, Sumangguni si David sa Panginoon, Aahon ba ako laban sa mga Pilistiyo? Ibibigay mo ba sila sa aking kamay? Sinabi ng Panginoon kay David, Umahon ka sa pagkatunay na aking ibibigay ang mga Pilistiyo sa iyong kamay. Verse 20, Dumating si David sa Baal Pirazim at sila'y ginapi doon ni David. Kanyang sinabi, Winasak ng Panginoon ang aking mga kaaway sa harap ko, gaya ng umapaw na baha. Kaya't ang pangalan ng dapong iyon ay tinawag na Baal Pirazim. So mga kapatid, ito ho yung makita po natin. Si David ay nakipaglaban, hindi po yung sa pamamagitan ng kanyang sariling uh, kakayahan. Bakos mga kapatid, yun pong kanya pong ginawa yung lesson na makita po natin, he asked, yan po yung number one, he asked if he should fight or not. Yan po yung sinabi niya sa ating Panginoong Diyos. Aahon ba ako o sa mga Pilisteo? So yan po yung kinonsider niya, unang-una, mga kapatid. Tinanong niya ang ating Panginoong Diyos kung siya ay makipaglaban o lalabanan niya yung mga Pilisteo. Pangalawa na makita po natin, he followed instructions carefully talagang sinunod niya yung instruction ng ating Panginoon sa kanya pong pagkikipagdigma. Yan, talagang sinunod niya mga kapatid. So makita po natin, sabi niya, uh, ibinigay mo ba, ibigay mo ba sila sa aking mga kamay? Yan po yung kanyang mga katanungan. So makita po natin na talaga namang ay binigay ng Diyos sa kanyang kamay ang tagumpay. So sapagkat nakita po natin na siya po ay uh, sabi niya sa verse 20, dumating si David sa Baal Perasim at sila'y ginapi doon ni David. So makita po natin kung paano po naging matagumpay si David sa pagkikipagdigma sa mga Filisteo kasi ang dahilan mga kapatid siya po ay nakipaglaban ayon po sa instruction ng ating uh, Panginoong Diyos. So kung minsan sa atin uh, mga kapatid sa buhay din po natin sa atin pong mga di, uh, mga labanan sa ating pong buhay sometimes we ignore these steps hindi po ba? Kinalimutan natin na humiling ng guidance ng ating Panginoon. Kung minsan nagtitiwala tayo sa ating sariling kakayahan, mga abilidad, uh, kapangyarihan, nagtitiwala po tayo doon, uh, mga kapatid. Minsan yung ginagawa po natin is that ginawa po natin yung kung anuman yung kagustuhan natin, hindi natin kinoconsider yung kalooban ng ating Panginoong Diyos. Hindi po ba? Yung iba naman, do things our way and ignore advice in the Bible or from otherwise people ini-ignore natin yung yung advice ng ng ating Panginoon o yung mga merong merong karanasan. Yung merong karanasan sa pagkikipagdigma, pagkikipaglaban kung paano sila naging tagumpay sa kanilang pagkikipaglaban sa kanilang buhay. So yan po ang ang dahilan ang ginagawa po ng iba. At ang iba naman, mga kapatid, take the glory ourselves or to give it to someone else without acknowledging the help we receive from God. So kung minsan ay kini uh, kinikredit natin sa ating sarili na ako ay naging matagumpay kasi magaling ako. Meron akong abilidad. Yan, yan po yung ginagawa po ng iba. So makita po natin, ito po yung maling mga response kung tayo po ay nasa labanan, mga kapatid. Ang mahalaga na makikita po natin dito is that kailangan po natin isang guni sa ating Panginoong Diyos. Tanungin po natin ang ating Panginoong Diyos kung nararapat ba na tayo po ay kagaya po ng ginawa ni David. Siya ay sumangguni sa ating Panginoon kung siya ba ilalabanan yung mga pinisteyo or hindi. At makita po natin na ito po ay sinunod ni David yung instruction very carefully, mga kapatid, and God give the glory. binigyan niya sa ating Panginoong Diyos yung kalawalatian. Yan po yung, yung tagumpay na makikita po natin sa pagkikipaglaban po ni David. Sa huling talata, mga huling talata, mga kapatid, sa verse 21, sabi niya po dito, Doon na iniwan ng mga Pilistiyo ang kanilang mga Diyos-Diyosan at tinangay ni David at ang kanyang mga tauhan ang mga iyon. Muling umahon ang mga Pilistiyo at kumalat sa libis ng rifaim. Nang sumangguni si David sa Panginoon, ay kanyang sinabi, huwag kang aahong niligid ka sa likuran nila at ikaw ay sasalakay sa kanila sa tapat ng mga puno ng balsamo. Kapag iyong narinig ang yab, yabag na, la ng lakad sa mga dulo ng mga puno ng balsamo, lumusog ka agad sapagkat lumaba, lumabas na ang, ang, Panginoon sa harap mo upang lupigin ang hukbo ng mga Pilistiyong. Gayon ang ginawa ni David, gaya ng inutos ng Panginoon sa kanya at tinalo niya ang mga Pilistiyo mula sa Giba hanggang sa dumating sa Giser. So pangalawang pagkakataon na makikita po natin sa kanya pong pagkikipaglaban sa mga Pilistiyo ay uh, nung nalupig niya, mga kapatid, nung una ay uh, dumami din po itong mga Pilistiyo. Yan, dumami din po sila at sila din po ay nagtangka na lalaban muli, muli kay David, mga kapatid. The second time, ganon din po ang ginawa ni David, mga kapatid. Sa verse 23 siya rin po muli ay sumangguni sa ating uh, Panginoon. Di po ba in God give him a certain or specific instruction kung paano niya gagawin. So makita pa natin sa verse 24, sabi niya o sa verse uh, 20 23, mga kapatid, sabi niya, huwag kang aahon. Huwag kang aahon, pagko sabi niya, liligid ka sa kanila. Paligiran mo sila, mga kapatid. Yan po ang sinasabi niya. At ikaw ay sasalakay sa kanila sa tapat ng mga balsa mo uh, puno ng balsa mo. So makita po natin dito na siya po ay naging matagumpay. Sa verse 24, mga kapatid, sabi niya, uh, siya po ay lumusog agad sapagkat lumabas na ang Panginoon sa harap mo upang lupigin ang hukbo ng mga Pilistiyo. Sa verse 25, ito po ang sinabi niya, gayon ang ginawa ni David, gaya ng inutos ng Panginoon sa kanya, at tinalo niya ang mga Pilistiyo mula sa Geba hanggang sa dumating sa Gizep. So tingnan po ninyo, uh, mga kapatid, kung paano po niya naging ah, naging uh, kung paano po naging matagumpay si David sa kanya pong pagkikipaglaban. Unang-una nakita po natin na sumangguni siya sa palagi sa ating Panginoon, tinatanong niya kung ano yung kanyang gagawin. So, nakita po natin na siya po ay naging uh, matagumpay sa kanya pong pagkikipaglaban sa kanila. Kasi nga mga kapatid ay nakita po natin na yung pong guidance protection ng ating Panginoon ay nasa, sa kanya. Alam niya kung ano yung narapat niyang gawin. Siya po ay sumangguni sa ating Panginoon at hiniling niya yung basbas -bas ng ating Panginoon sa kanya pong pakikipaglaban. So yan po yung aral na makita po natin. Hindi niya inari na talagang siya naman ay may kakayahan. Di ba? Nang nakipaglaban niya siya kay Gulaya, di po ba ay uh, meron siyang kakayahan. Uh, he has all the ability, capability na makipaglaban. Pero hindi niya ginawa sa, sa pamamagitan ng kanyang sariling kakayahan bakos ay isinangguni uh, isinanggunin niya sa ating Panginoon sapagkat alam niya na ang ating Panginoong Diyos ang magbibigay ng tunay na tagumpay, hindi yung sa kanyang sariling kakayahan lamang. Yan po yung isa sa mga makita po natin po dito. So mga kapatid, yan lang po yung gusto ko pong bigyang pansin. Sa pag paglaban po ni David, ay uh, palagi siyang sumangguni sa ating Panginoon na ang application din po dito sa atin, ay ganun din po sana ang palagi natin gagawin. Kung ano man po yung mga mga laban natin sa ating buhay, wag pun wag na wag po natin kalimutan na ito po ay sanggunin natin sa ating Panginoong Diyos. At tiyak, mga kapatid, yung tagumpay ay pagkakalupo niya sa atin. Maraming salamat po at uh, magandang gabi sa atin. Bago po tayo ay dadako, bago po magpapatuloy sa ating pong pagpapaliwanag uh, mamaya, si kapatid na Kevin Jan ay darako po tayo sa mga comment. Uh, andito po si kapatid na Joseph uh, Sibayan. Good evening brethren in Christ. Magandang gabi din sa iyo kapatid na Joseph. Hello kay Sister uh, Merna. Uh, thank you po uh, sa pagtag ng everyone with uh, emoji heart mga kapatid. Thank you po. Si kapatid na Helen Domingo. Good evening brethren in Christ. Ganyan din po sa inyo. Ba't ina-given dyan? Okay, at uh, galing kay kapatid na Araceli Urbano. Amen, Brother Marson Very well said. Great insights. David is an example of a good leader for he is a godly man. Amen. At ito, tanong ni kapatid na Dilling Aguilar. Brad, how did David learn to have faith in God? <clears throat> okay, Pap, how did David learn uh, to, to have faith in God? At kung atin pong balikan, ano mga kapatid, yung pong uh, kung paano niya natutunan na magkaroon ng pananampalataya sa ating Panginoong Diyos, ay uh, unang-una yung kanya pong pakikipaglaban doon kay, kay, kay Gulayat, di ba? So, kung titingnan natin, kung wala siyang pananampalataya, malaking pananampalataya sa ating Panginoong Diyos, ay talagang atrasya, uh, aatras siya, di po ba? Pero ang sinasabi niya nga ay uh, ako sa pamagitan ng ng ng, uh, ng Panginoong Diyos. Yan yung sinabi niya, no? Uh, siya nagipaglaban dahil kasamanya uh, kasama niya ang ating Panginoong Diyos. So yan po yung ganun kadakila yung kanyang pananampalataya no sa ating Panginoong Diyos. So siya po ay isang binata, magkikipaglaban sa isang higante, it's impossible. Pero mga kapatid, pero dahil po sa kanyang pananampalataya sa ating Panginoon ay uh, talagang uh, yan po ay uh, kanya pong uh, napagtugumpayan ano, mga kapatid. Sige pati na Arnel, baka may karagdagan. Tagdagan ko lang ng konti. Ano uh, yung uh, faith ni David mga kapatid. Ito po ay hinubog ng panahon at pagkakataon ano po. Uh, starting na makita po natin ang story ni David. Uh, bago pa man siya ay hanapin ni Samuel, makita na po natin na siya ay isang bata na mayroong takot at uh, puso na nagtitiwala at naglilingkod sa Diyos. Patunay dito, no siya ay makikipaglaban kay David, yung statement niya na sinabi kay King Saul na ako ay pinapatnubayan ng Diyos habang ako ay nagpapastol. So hindi natin masyadong alam ang detalye kung paano nagpumpisa ito. Pero malinaw ang statement ni David na nagpapatunay uh, na sinabi niya kay King Saul nung lalabanan niya si, eh, si Goliath na siya ay pinapatnubayan ng Diyos. Sa lahat ng pagkakataon na siya ay nakikipaglaban sa mga oso, sa mga wolves, doon sa parang nagpapatunay na siya ay pinapatnubayan ng Diyos at siya ay nagtitiwala sa Diyos. So napakaganda yung uh, yung uh, foundation ng pananampalataya ni David. Mula pa sa kanyang pagkabata, hinubog na ito ng panahon hanggang sa siya ay maging hari ng Israel. Amen. Ay, uh, karag kunting karagdagan lang din po, no? Yes. Uh as we all know po mga kapatid, si David ay isang uh, Israelita. Ano po mga piniling isa sa o kasali siya doon sa mga taong pinili ng ating pong uh, uh, Panginoong Diyos. So naturally, ano po yung kanyang pananampalataya ay uh, galing ano sa uh, kanilang mga ninuno rin na mga na, na, nakatanggap ng mga uh, instruction galing po sa ating pong Panginoong Diyos. And we all know, mga kapatid, na as part of the Israelite people ano 'yung kanilang mga magulang kasi ano they, they are uh, required to uh, teach ano po 'yung uh, kanila pong uh, pananampalataya the instructions given to them by God from generation to generation. Kaya uh, 'yun po mga kapatid uh, doon po uh, natuto, nahubog itong si David 'yung kanyang uh, pananampalataya sa ating uh, Panginoong Diyos. And uh, given all the uh, lahat ng mga Uh, ginawa ano ng ating uh, Panginoong Diyos sa kanilang mga uh, ninuno. Ito Amen. mga kapatid. Thank you, Brother Meron ba? Yun. Uh, nakuha niya kay Jesse mismo. Ano, sa kanyang uh, magulang. Magulang. Uh, magulang. uh, saan yun? Deuteronomy? Uh, uh, okay. meron din dito yung comment ni uh, Sir Jonas. Yung Deuteronomy chapter 6. Kita mm -hmm. nila yung kahalagahan ng Uh, pag-transmit or pag-transfer ng, ng salita ng Diyos sa mga henerasyon, uh, uh, from generation to generation. Ayan. Uh, sabi po nila, sa tanong ni Nanay Dailing, siya ay tin tinuruan ng kanyang tatay na si Jesse, gaya po ng iniutos ni Moses sa mga Israelitas, na yung mga magulang ay dapat ituro nilang ituro ang mga utos at kalooban ng Diyos. Yan, Deuteronomy chapter 6, Chapter 7, dahil nakarinig ng salita ng Diyos, siya ay nagkaroon ng pananampalataya. Romans chapter 10, verse number 17. Ayan. Amen. Amen po. Okay. Thank you po. Next po, po na-comment, si kapatid na Sister Arasilig. Amen brother, David is a prayerful man. He always turned to God and inquired before making his decisions in fighting for his enemies. Amen po. Tama po. Uh, si kapatid na Roberto Apostol Pulintang Jr. Good night, brothers and sisters in the Lord who are currently watching and listening to the BR. Good night po sa inyo. Masyadong maaga pa, kapatid na Roberto. <laughs> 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 Naalala ko kanina pala yung isang nag-comment dito, si brother Joseph Sibayan from Karanglan, Nueva Ecija. Hello po dyan sa Karanglan. Ah, hello po sa inyo uh, kapatid po natin sa Karanglan, Nueva Ecija. Shout -out po sa inyo. Kapatid na Roberto, uh, magandang gabi po mga kapatid sa aming uh, Panginoon na laging nanonood at nakikinig. Kapatid sa Panginoon na palagi nakikinig. Thank you. Si kapatid na JR uh, Miklat, good evening. Good evening, bro. From Delaware, Church of Christ, Ohio. Wow. Watching with my sons, Houston and Noah. Ang ganda ng pangalan, no? Houston and Noah. Wow. Share dan po mga bro. Highlights. Thank you. Okay, a comment from Kapatidna Imelda. Amen. So, therefore, that the Lord thy God, He is God, faithful God, which giveth covenant and mercy with them that love Him and keep His commandment to a thousand generations. In okay. Deuteronomy 7, verse 9. And thank you, Bo, Sister Imelda. From Sister Jasmine Bernales, Since God saw the need to give David a strategy to use to defeat the Philistines, he definitely sees the need to give us the method to carry out the Great Commission, the greatest assignment ever given to mankind in which He, he commands us go into all the world and preach the Gospel to every creature. Mark 16, 15. Thank you, Paul. Sister Jasmine. Sister Aras, Araceli Urbano. Amen. Through God's guidance and protection, He has always, he has always won the battle in Psalms Forty-six, verse one. God is my refuge and strength; very present help in trouble. Okay, ito tapos na yung kanina. Okay na yan. Uh, saan nataayong? Kaya dito nataayong. Okay, sister Imelda. Thank you, Brother Marson, for giving wisdom while you give explanation sa buhay ni Harding David. Kaya sa bawat decison natin sa buhay, lagit ayong dudulog sa Dios upang ma-itaama ang ating pamumuhay. bilang Kristiyano. Okay, hey, and then we'll tayo sa next lecture. Galeng thank you, so, thank you so much, brethren, for the clarification. To God be the glory. Mga kapatid, sino ang mother ni David? Yan. Sino daw? <laughs> sino ang mother ni David? <laughs> uh, hindi na pangalanan po, pero sabi ng Wikipedia, Uh, sa Talmud daw po ay mpangalanya identifies her as Netzaveth. A daughter, Netzaveth dao. Netzaveth. This is an ancient writings. Uh, the Book of Ruth claims him as the great grandson of Ruth. Wow. <laughs> Ayos, Ang hirap, ang hirap ni memorize. Ah. Ang hirap ng spelling. <laughs> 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 Mahirap. Okay, so yan, proceed tayo, brother Kevin Jan. Chapter 1. Okay. Chapter 11 First Chronicles chapter 11. Halos konbo ano, ano mga kapatid. Halos uh, yung yung first part niya magkaparehas uh, yung content uh, nung kay kapatid na Marson. Uh so First Chronicles chapter 11 uh, it talks about uh, David's reign ano uh, sa buong Israel, mga kapatid sa buong Israel. And then Uh, na bangkit din po dito sa mula mula verse 10 ano hanggang sa huli, huli huli-hulian mga kapatid ay yung mga mighty men of David mga kapatid na tumulong sa kanya sa kanyang uh, pagtatagumpay ano sa lahat ng uh, mga laban uh, upang sa ganun ay uh, mapaganda ano yung kanyang uh, yung kanyang uh, uh, paghari sa buong uh, Israel Now let's talk about the first part mga kapatid yung paggawang uh, hari kay uh, David sa buong Israel Nabagita rin ito kanina ni kapatid na Marson na uh, uh, He ruled in uh, Hebron uh, when he was accepted by Judah ano As uh, king for over seven years Ano po mga kapatid? So balit, sa seven years na yan, within that span of seven years Yung uh, the tribe of Judah lamang yung nag-accept sa kanya Ano po? Because uh, the other 11 tribes accepted ish bushet as their king, ano? Uh, ito pong si ish bushet yung kanya yung kanilang inaccept na kanilang magiging hari. Okay? Dahil sa itong si ish bushet isa po yung uh, isa sa mga anak ni Haring Saul. Okay? Kasi, kasi naturally mga kapatid ano? When it comes to a uh, kingship, ano yung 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 uh, hahalili sa kaniyang ama ay walang iba kundi yung kaniyang anak. But Uh it was already rejected by God and God has already chosen uh, David to be king over all Israel ano. Uh noon pa lamang noon pa lamang uh, still uh, on on the reign ano itong si uh King Saul. Subalit so, mga kapatid, tingnan po natin yung uh, acceptance ano ng uh Israel. Ang uh, bu bu buong angkan ng Israel dito kay Haring David. Is it Is it a uh, oh did they willingly accept did they really willingly accept uh, David to be their king Ano? know Sa atin pong uh, palagay mga kapatid ano ay hindi okay dahil uh, at this point mga kapatid ay wala na kasi silang choice ano at this point ay wala na kasi silang choice because of uh, because each bushet was already murdered ano namatay na sa pagkakataong ito si Ish bushet so they don't have any more eh, any choices anymore na kanilang ipapalit doon kay Ish bushet ano at uh, ang nat tanging natitira na lamang dito noon ay uh, isa sa mga eh, yung anak ni Jonathan which is who is crippled ano lumpo it lumpo kaya hindi naman nila po pwedeng gawing hari yung anak ni Jonathan dito dahil sa ito ay mayroong kapansanan, okay? So, they don't have any other choice, ano, other than to accept David as king. Pero doon sa mga sunod na mga statements nila dito, mga kabatid, ano, ay uh, makikita na rin sa padang huli yung kanilang uh, pagtanggap. bat bat but, yung nga una, no Uh, parang med medyo questionable. Ano po mga kapatid, med medyo questionable yung kanilang uh, uh, pagtanggap dahil lang sa oh, wala na silang choice, ano? Wala wala nang wala nang susunod doon sa lineage nitong si uh, King Saul, ano? Wala nang uh, susunod doon sa kanyang uh, lineage, mga kapatid. Uh, uh, and uh, it tells us something mga kapatid na katangian din ano ng uh, uh, ilan. Okay? Na kung wala na tayong kung kung wala na tayong choice ano kundi ang uh, maglingkod sa atin pong uh, uh, Panginoong Diyos then we will do it. Okay so sometimes mga kapatid ay uh, meron po tayong uh, mga pag-uugaling ito ano when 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 other options fail ano when other options crumble mga kapatid ay Saka lang tayo, saka lang tayo, saka lang natin maiisip ano, na we don't have any choice other than to serve God. Okay? So, so sa usapan ng mga kapatid ano, ay hindi po ganun, ano? Yung uh, mangyari din po sa atin. At ang isa pong makita rin po natin dito, yung acceptance of David uh, through the anointing of uh, the elders, ano? Uh, sa pamagitan ng pag-anoint sa kanya ng mga elders, okay? Yung yung significance po dito ng uh, anointing ano? Is in order to seal his kingship over all Israel, okay? Y y yun talaga yung yung uh, uh, talagang parang tunay na pag-acknowledge nila, simbolo ng tunay na pag-acknowledge nila, doon sa kingship ano? Nitong si uh, David, at uh, sa katunayan, mga kapatid ano sa pagkakataong ito ay ito na yung pangatlo na pag-anoin kay David bilang hari. Ito na po yung pangatlo. Kasi noong nga una ay uh, he was anointed by uh, the prophet Samuel ano. Uh, Inanointan siya ni uh, Samuel in front of his family ano. Uh, kasama yung kanyang uh, ama, kasama yung kanyang mga kapatid ano. Uh, with with uh, Samuel And then yung uh, pangalawa mga kapatid uh, when he was anointed as king over the tribe of Judah okay at hindi pa kasama yung uh, the other 11 tribes at ito na yung pangatlo Okay ito na yung pangatlo mga kapatid So tingnan din po natin ano yung yung lesson na makita po natin dito ay yung patience itong si David ano to be uh, uh, in the position to be king over all Israel okay Uh, he he trusts the process. Ano po mga kapatid? Trust the process. Uh, hinayaan niya na uh, ang Panginoong Diyos ang uh, uh, gumalaw, ang gumawa. Ano? Upang sa ganun ay uh, mailagay siya doon sa posisyon na inilaan sa kanya ng ating Panginoong Diyos. Hindi siya nagmadali. Although he has the, he has the ability, sana ano, ayaw niya kasi, ayaw niya kasi na magkagulo. Uh, magkalaban-laban yung uh, uh, kanyang uh, mga kababayan, mga kapatid, ano? Dugo dugu sa dugo, laman sa laman. Ano? Ayaw niya na magkagulo sila, mga kapatid, dahil sa pagpupumilit niya na uh, to rise up in uh, kingship over all uh, Israel. So, yun po yung isa sa mga makita po natin dito, ano, na uh, katangian itong si uh, David. And then, yoong uh, statement ano makita rin po natin dito mga kapatid yung statement ng mga elders ano uh, actually in verse 2 uh, mga kapatid makita po natin yan na sinasabi nila na itong si David ano they really acknowledge David na siya na yung pinili ng atin pong Panginoong Diyos. Okay. In verse 2, sabi niya, Nang mga panahong nakaraan, maging noon, Hari pa si Saul, ikaw ang pumapatnubay at namumuno sa Israel. At sinabi sa iyo, ng Panginoon mong Diyos, ikaw ay magiging pastol ng aking bayang Israel at ikaw ay magiging pinuno ng aking bayang Israel. So makita natin dito, ano sa mga statement nila, mga kapatid, that uh, David was God's chosen king of uh, uh, Israel. Okay. So, yan po mga kapatid yung atin pong uh, makita no, sa first part niya. Yung acceptance of David as king in all uh, Israel. Ano po, mga kapatid? So, uh, yung uh, second part, mga kapatid, David's mighty men. Okay. May mga, may mga uh, minention po dito na mga ah uh, pangalan like uh Josueh, Eliezer, Abisai ano at iba pang mga mga uh, magigiting na mga mandirigma, ano? Noong nga panahon na namuno itong si uh, David sa uh, buong angkan ng uh, Israel, mga kapatid. So ano ano po 'yung uh, maaring makita po natin dito? Sabi nga nila, mga kababayan, success does not happen overnight. Okay? Success does not happen overnight. Okay, hindi hindi madali ano ang pagtatagumpay. Uh, mayroong planning, mayroong preparation, ano? And uh, uh, working out, ano mga kababayan, yung mga plano. It also involves persons that help us achieve our goals. Okay? So, marami, maraming mga factors, mga kabatid, na makakapagdala po sa atin, sa atin pong pagtatagumpay, sa atin pong success. And, uh, it is very evident sa pagkakataong ito, na kaya naman, na, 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 na nakamtan nitong si David yung kanyang success, mga kabatid, uh, hindi ko na po babanggitin yan, nabanggit kanina ni kapatid na Marson, ano? ah uh, dahil nag-focus si kapatid na Marson doon sa pagtitiwala nitong si David. Ano? Yun po kasi yung pinaka number one ano, na ginawa nitong si David, yung pagtitiwala niya sa ating Panginoong Diyos. Ngayon, mag-focus po tayo doon sa mga tao ano, na tumulong kay Haring David upang sa ganun ay makamtan din niya yung uh, pagtatagumpay. Okay, mga kapatid. So, may mga, may mga tao na tumulong po sa kanya. At Ah, uh, kung gusto titingnan po natin mga kapatid doon sa New Testament, ano? Uh, ito po ay this has been referred to as God's second string. Okay? God's second string. Uh, 'yung mga actually 'yung mga minention, ano? Minention nitong si uh, Apostle Pablo doon sa Colossians chapter uh, 4 verses 7 to uh 18, mga kapatid. Colossians chapter 4 verses 7 to 18 ay uh, maraming mga minention po dito ano na mga pangalan may mga nagserve as messengers ano si uh, Tychicus si uh, Onesimus and then uh, may mga nagserve as comforters ano verses 10 to 11 itong si Aristarchus itong si Mark and uh, Jesus who is called Justus okay And uh, meron din naman yung, yung uh, mga prayer warriors. Ano? Meron yung mga prayer warriors like Evapras. Okay? And uh, uh lahat na mga kapatid ng mga na-involve doon sa ministry nitong si Apostol Pablo sa so mga missionary journeys niya. Uh, kabilang na rin si uh, Lucas. Ano po mga kapatid? And then, uh, uh, also, Uh, di mas, ano, but uh, later on uh, has forsaken the apostle Paul, na po So, makita po natin dito, ano na yung success ay hindi natin makakamtan ng tayo lamang, ano, nang mag-isa lamang tayo You cannot achieve success alone, okay uh, Sabi nga nila, mga kapatid, ano Ito po ay konektado rin doon sa Uh, doon sa kasabihan na no man is an island ano hindi tayo hindi natin kayang mabuhay nang uh, mag-isa kailangan natin ng uh, ating kapwa kailangan natin ng mga makakatulong po sa atin ano na ating pong kapwa tao para magtagumpay po tayo sa ating pong mga buhay kagaya rin na apostol Pablo no may mga pinadala ang Diyos na mga instrumento kay apostol Pablo upang maging uh, very successful yung kanyang mga missionary journeys mga kapatid yan po ay mga pinadala ng ating pong Panginoong Diyos na maging instrumento sila para sa ganon ay maging matagumpay si Apostol Pablo doon sa pagpapahayag ng Ebanghelyo. Doon sa uh, kanyang ministry in order to evangelize ano, yung mga lugar na kanya pong uh, napuntahan. Okay. Now, let us examine also, mga kapatid, sa, at, yung ating pong mga sarili. Yung atin pong status sa pagkakataong ito, wala tayo ngayon sa ating kinauupuan without those people ano na naging ladder po natin ano naging hagdanan po natin para makapunta po ngayon tayo dito sa atin pong kinatatayuan okay i always, acknowledge mga kapatid uh, yung aking mga magulang ano yung aking mga kapatid Uh, sa uh, kung ano ang narating ko man ngayon, ano, ay kasama po sila doon. Okay? Yung aking pamilya ngayon, yung aking asawa, yung yung kanyang pamilya, okay? Uh, PTC and ACU family, okay? Yung uh, mga church leaders po natin, yung mga uh, leaders po natin na mumuno, namumuno, sa atin, okay? Lahat po ang lahat po ng mga taong ito ay kasama po mga kapatid sa kung ano ang narating po natin ngayon. Mga sinugo po sila ng ating pong Panginoong Diyos. Ginamit sila ng ating pong Panginoong Diyos upang makarating po tayo ngayon sa kung ano ang ating pong narating. So, and then, and uh, especially po ano mga kapatid, we should acknowledge ano, that, that uh, everyone of this ano, ay mga pinadala, ano, mga ginamit na instrumento ng atin pong Panginoong Diyos. Let us let us acknowledge them, ano? Uh, in our lives and be grateful unto them because without these people, ano, ay wala po tayo ngayon sa ating kinatatayuan nakagaya po ni King David. At wag din nating kalimutan yung mga taong uh, naging instrumento ng ating Panginoong Diyos upang malaman din po natin yung katotohanan. Upang maipangaral po sa atin yung ebanghelyo, kaya nararito po tayo ngayon sa iglesia ng ating pong Panginoong Kristo. So ilamang po mga kapatid yung nais ko pong bigyan ng pansin dito po sa 1 Chronicles chapter 11 at maraming salamat sa inyo pong uh, pagkikinig. Maraming salamat uh, kapatid na Kevin John uh, sa napakanang pagpapaliwanag ng 1 Chronicles chapter 11. Tayo po sa mga comment ng ating mga kapatiran uh, from Sister Lori Aguilar Pilayo, watching here in Bulacan, God is always, God is good always. Amen po. Kay kapatid na Lourdes Mary, watching with you, the BR Loving Family of Attorney Jonas, Faithful Lecturers, Brethren and Listeners, thanks God. Maraming salamat po sa pag-share, Sister Lourdes. Brother Ed, pag-ibasa. Eh, sabi po uh, si Sir Jonas yata to, in other words, Brother Kevin John, David worked for unity of the nation of Israel. Kaya nga, last na chapter na ipapaliwanag ay mga awit, uh, Kapitulo 133, Chapter 133. Tama po. Tama po. Amen, amen. Okay. So kailangan ng, uh, tama po ano? yan, kasi sa pag-ipagdigma nila ni David, kailangan niya ng pagkakaisa para talagang uh, maatin nila yung uh, tagumpay. Ganon din uh, sim comment okay uh, sa si Sister Arceli kapatid na uh, Ed. Uh, comment po ni Sister Arceli Urbano. Amen Brother Kevin John, very well said and great inputs <coughs> for uh, the explanation. Thank you Sister Arceli. And uh, comment naman galing from Sister Jasmine Bornales, this type of camaraderie is desperately needed in the church. If we're going to win battles on a spiritual battlefield, battlefield, we need brothers who fight alongside us, inspire us, and continually challenge us to race to a higher level. Thank Amen. You well Amen. Well said, Sister Jasmine. Nakalimutan ko pong banggitin ano dito sa notes ko yung 1 Corinthians chapter 12 verses 12 to 27. Ano po mga kapatid? Na tayo po ay uh, uh inih inihalin tulad sa isang katawan ano. Mm -hmm. Some will serve as eyes, some will serve as ears, uh, lips ano, uh, kamay at uh, paa. May kanya-kanya po tayong mga role na ginagampanan sa loob ng iglesia ng atin pong uh, Panginoong Yesus. Uh, Amen. Thank you for giving that. There is probably a lesson here about the strength and importance of brotherhood, both physical and spiritual. Thank you po Sister Jasmine. Uh, if you surround yourself with apathetic spiritual brothers, you'll become one of them. Thank you, Sister Eliza Caridos, sa prayer emojis at saka hearts. Kay Sister Belinda Palacio Bal Balosa, hello po, mapagpalang gabi mga kapatid, ang sabi po nila. At uh, ganito naman, narito naman po ang comment ni Sister Araceli. Yes, amen, Brother Kevin John, David always trusted God in Proverbs 3 uh, verses 5 and six, trust in the lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding in all thy ways acknowledge him and he shall direct thy path. Thank you po. Tanong brother and, Kevin Jan. At si Stalin Akbar. Brad Kevin, Brad Kevin Jan tanong ko lang. Any significant lesson relevant to us Christians today? Okay. So uh gay nga po nang nasabi ko kanina po ano mga kapatid kagaya nga uh, si David ay uh, uh, hindi po hindi po niya pinagharian ng, o oh, pin, pinaglingkuran ng solo lamang ang uh, ang uh, buong buong Israel kundi uh, meron siyang mga magigiting na mandirigma ano po na kinasangkapan ng ating Panginoong Diyos upang ang uh, makamtan nila yung pagtatagumpay ganun din po sa atin mga kapatid sa atin pong uh, buhay ng mga Kristiyan, bu, buhay ah uh, sa ating buhay Kristiyano ano uh, kailangan po natin ng atin pong uh, kagaya ng uh, mga nabasa natin comment dito kanina kailangan natin ng bawat isa ano kailangan natin atin ng ating mga kapatid upang sa ganun ay uh, mag-encourage mag sa atin mag-inspire sa atin tumulong sa atin kasi uh, isang uh, mahirap na pakikibaka ano po ang uh, maging isang lingkod ng ating pong Panginoong Diyos may mga times na you will you will feel discouraged ano kailangan mo nang mag-encourage sa iyo to, to lift you up ano kapag ka, ikaw ay down na down ano mga kapatid at uh, doon naman sa doon naman sa mga gawain sa iglesia we cannot do it all alone ano po mga kapatid kailangan natin ng mga susuporta sa atin tutulong din sa atin kasi at the end of the day mga kapatid ano ay uh, sabi ko sabi ko nga kanina ay parte tayo ng isang katawan ng ating pong Panginoong Hesus at lahat tayo ay may kanya-kanyang role na dapat dampanan. Thank po, Sister Deling. Thank you po. Thank you sa kasagot ng Kevin Jan. Uh, maraming salamat kay Sister Belinda Palacio, Balbalo, Palacio Balbalosa sa pag, pagtag. Uh, po, tayo po ay last na ano, comment from Sister Deling Aguilar. Thank you so much, Brother Kevin Jan, for the lesson digested from First Chronicles chapter 11. Okay, so yan po. Maraming salamat po sa mga comment po ninyo at mag-proceed po tayo sa second, uh, First Chronicles chapter 12, Brother Arnel. Okay po, so narito ang uh, naihanda po na pagpapaliwanag uh, dito po sa chapter 12 ng uh, First Chronicles. So umusbong mga kapatid yung popularity ni David dahil sa uh, kanyang magaling at kagalingan na pangunguna when it comes doon sa uh, pakikipagdigma. Kaya itong si Saulo ay uh, nabuo sa kanyang sarili yung pagkaingit kasi parang sa pakiramdam po niya ay nalalagpasan na siya doon sa popularidad ni David. Kaya ang nais ni Haring Saulo ay gusto niyang paslangin itong si David mga kapatid. Kaya nung gusto niya itong paslangin, ay siya po ay umalis. Okay, siya po ay umalis at pumunta doon sa uh, lugar na tinatawag nilang Ziklag. Yan. Kaya ito po ay ang pagsasalaysay ng mga pangyayari na kung saan ay makikita po natin na mayroong nagsidatingan na mga Uh, tao ng Israel po mismo na sila ay handang umanib sa kanya, handang kumampi sa kanya. At uh, isa sa mga nakakamanghang uh, situation na nangyari kay David, mga kapatid, na kahit siya ay hinahabol at hinahanap ni Saulo despite being hunted, mga kapatid, ay nanatili yung kanyang katapatan sa Diyos. Nanatili po yung katapatan ni David sa atin pong Panginoong Diyos. At dito ay pinapakita niya yung maganda o isa sa mga magagandang kalidad or qualities ng isang magaling na, na leader. Kaya nung siya po ay nasa Ziklag, mga kapatid, na banggit po natin kanina na mayroong nagsidatingan uh, na mga... Israelitas, 'Yan. At sila ay kumampi sa kanya, umanib at uh, nagbigay ng pangako para tulungan siya. 'Yan. Uh these warriors, uh, mga kapatid, ay hindi lamang basta-basta mandirigma pero mayroon po silang kagalingan, mayroon silang uh, kahusayan mismo sa makikipagdigma. At 'yun po mga kapatid, 'yung atin pong a uh, bibigyan ng uh, punto yung mga katangian, yung kahusayan o kagalingan ng mga kumampi sa kanya. Yan. So umpisan po natin sa verse number 2. Yan. So verse number 2 po ng chapter 12, uh sabi niya ay mayroong mga Benjaminites. Matatandaan po natin mga kapatid, ang Benjaminites ay kasali diyan si Saulo. At uh, yan po mismo ang mga kapatid ni Saulo. Pero mayroong mga humiwalay sa kanya. Yan. At yung mga humiwalay ay of course kumampi kay David. Of course, hindi pa hari si David during uh, those days, mga kapatid. Ano? Uh, kaya kamangha-mangha na kahit na itong mga Benjaminites na tinuring na kapatid ni Saulo ay may mga humiwalay pa rin sa kanya. Ngayon tingnan natin yung kanilang kagalingan, yung kanilang kahusayan. Sabi niya, They were among the mighty men, helpers in the war, armed with bows or bows, using both the right hand and the left in hurling stones and shooting arrows with the bow. They were on. They were of Benjamin, Saul's brethren. So ano po yung kagalingan nila? Ano yung kahusayan nila, mga kapatid? Ang sabi po dito ay magaling sila doon sa paggamit okay? doon sa sandata na hawak nila ay kayang-kaya nilang gamitin ito mapa right-hand man o mapa left-hand man. So parehas yung effect, eh, yung yung epekto nito, mga kapatid, mayroong equal effect. Kung ano yung kagalingan ng kanan yun din yung kagalingan ng kanilang kaliwa. Ngayon, ano yung significance nito mga kapatid Anong sa panahon po natin ngayon? Ah, uh, kasi napansin natin ipinangalan kung sino po yung mga mga tao, sino po yung mga nanguna dyan. Ngayon, sa, uh, tignan po natin kung ano yung mga makukuha natin. Okay? Sa situation or sa kagalingan ng mga Benjaminites ng mga ito. Yan. So what's what is the significance? Okay? Doon sa kagalingan nila na kaya nilang gumamit ng right hand and left hand. Okay, hindi lang po sila right-handed, sila po ay left-handed din. Parehas, mga kapatid. Dito po papasok yung word na ambidextrous or ambidexterity. Ah, uh, ang ambidexterity, mga kapatid, ay it is the ability to use both the right and left hand equally well. So meron po silang ganyan. Ayon sa readersdigest.com, mga kapatid, one out of 100 people ay mayroon po yung ganitong katangian. Kung kaya niyang sumulat sa kanan, kaya niyang sumulat sa kaliwa. Kung kaya niyang gumamit ng scissor sa kanan, kaya niyang gumamit ng scissor sa kaliwa. At merong mga pros and cons din sa pagiging ambidexterity or ambidextrous. Sa pros niya, mga kapatid, yung advantage niya daw, of course, kung ikaw ay nagsusulat, kapag ka napagod yung kanang kamay, kailangan mong gamitin yung kaliwang kamay. So, uh, number two, especially doon sa si sports, kung kaya mong mag-dribble sa basketball sana, kung kaya mong mag-dribble sa kanang kamay, kaya ding mag-dribble sa kaliwang kamay. Kahit doon sa boxing, kahit sa soccer, when it comes doon sa paggamit ng paa, ay parehas, mga kapatid, ano. At sinasabi nila na mas lamang ka kung parehas na nagagamit mo yung dalawa. Uh, sabi nila ay nakakatulong daw din po ito sa memory. Yan. Kasi mas nasasanay, mas uh, nasasanay at napapadali din ito, napapadali din yung mga gawain. Uh, ano daw po yung cons nito mga kapatid? Uh, of course, uh, kadalasan may mga nagtatanong, ano ka Brad? Ano ka sister? right-handed or left-handed? Of course, sasabihin ay both. Ngayon, pagkatapos na both ang sasabihin mo, sasabihin daw nila yung mga follow-up questions kung papaano naging both yung kasagutan. So, yun lang naman mga kapatid yung cons niya. Pero, in other words, maganda yung, yung ganito, no? yung uh, mayroong kahusayan sa both paggamit ng right and left. Ngayon, ano po yung ibinibigay nito na lesson. Okay? Yung ibinibigay po nito na lesson ay yung coordination and balance. Okay? Uh, I think this will tell us how to handle things properly. Yung, yung, yung may kakayahan kang mag-handle ng mga bagay properly, mga kapatid. Our service sa atin pong Panginoong Diyos. Parang ipinapakita nito na kung mayroong kagalingan na parang doon sa mga Benjaminites, okay? Uh, parang ipinapakita yung how we can handle kung darating sa buhay natin yung temptation. Yan. Pa paano mo siya i uh, iha-handle? Paano mo siya susolusyonan? Okay? Kau ba ay magpapadala doon sa temptation or kaya mo ba itong labanan? Number two, mga kapatid, testing of our faith. Yan, yung testing yung mga difficulties sa buhay how you will handle that situation okay next mga kapatid yung yung how we work with people or yung mga kapatiran mismo paano ta, paano natin ipinapakita yung atin pong buhay sa kanila yan so it's all about balance ako uh, kung magbibigay po ako ng example meron po akong na nasambit noon uh, nasabi ko kanina na hindi pa hari si David pero mayroong pangyayari sa second samuel na si David ay naging hari na. Yan. So I'm now talking about balance. Nung si David ay naging hari, unang ginawa niya ay para ipahanap, mga kapatid, nung siya po ay niluklok na hari, ay ipahanap ang Ark of the Covenant. Okay? Pagkatapos nun, nung dumating na, nadala nila yung Ark of the Covenant, sumunod na nakita ni David, nakita niya na yung Ark of the Covenant o yung kaban ng Diyos ay nasa tent. Nasa tolda lamang. So it's all about balance. Bakit balance? Kasi nakita niya na nasa tolda habang siya po ay nakatira sa palasyo. Yan. Of course, alam po natin yung istorya na hindi bagamat hindi pinayagan ng Diyos yung kagustuhan ni David ano na magpapatayo siya ng uh, isang templo or isang Uh, bahay or or uh, paglalagyan ng Ark of the Covenant or kingdom okay ay hindi yon pinayagan ng atin pong Panginoong Diyos but at least ang ang, ang makikita po natin dito ay yung how David uh, saw the situation at kung paano niya binalanse ang lahat sabi niya paano na ako ay nakatera dito sa palasyo habang ang kaban Dios ay nakatira doon sa tolda. So, yun yung kagalingan ng Benjaminite, mga kapatid. Ano, na maganda rin, it's all about coordination and balance. How we can balance the situation, how we deal those situations in life. Number two, sa men of David in verse 8 naman. Sabi po sa verse 8, So pagkatapos kay Benjamin, Some Gadites joined David and the stronghold in the wilderness, mighty men of valor, men trained for battle, who could handle shield and spear, whose faces were like the faces of lions and were as swift as gazelles on the mountains. Okay. Yung point ko po dito, mga kapatid, ay yung pagkasabi niya na who could handle shield and spear. Yan. Kung ang Benjaminites ay kaya nilang gamitin ang kanilang kanan, gamitin ang kanilang kaliwa. Itong mga Gadites naman, mga kapatid, ay kaya nilang gumamit ng sabay when it comes doon sa shield at saka sa spear. So I'm talking about defense and I'm talking about offense. So ano po yung maganda na ibibigay sa atin dito, mga kapatid? What's the significance of this? Yung defense, uh, there are many passages doon po sa New Testament na ang mga Kristiyano ay nautusan na palaguin ang kaalaman. Yan. Uh, kung magbibigay po ako ng isa, Second uh, Peter chapter 3, verse number 8, na tayo po ay lumago sa kaalaman at sa kaalaman kay Kristo Jesus at sa biyaya ng ating Panginoong Diyos. So we are commanded, mga kapatid, we are commanded, na mapalago yung atin pong kalaman. Kaya napakaganda mga kapatid kasi mayroon yung, yung ganitong platform, meron po yung ganito na tayo po gabi-gabi ay nakakapag-aral, napapaalalahanan, naliliwanagan ang salita ng Panginoon. And because of that, kung may mga false teachings ay gaya ng mga Godites mga kapatid ay kaya nilang gamitin yung kanilang shield and we can also defend the truth. Kaya din po nating defensahan ang katotohanan. Now sa offense, hindi po ba bago uh, ang ating Panginoong Yeso Kristo ay mag-ascend doon sa langit, meron po siyang iniwan na utos. Yan. Yan po ay ang ipangaral, ang kanyang banal na salita. So it's all about teaching. It is all about preaching. Mga kapatid. Okay, so defense and offense. Tayo po, we need to defend and we need to also teach or preach the gospel. Number three, don't post at verses 15 and 17. These are the ones who crossed the Jordan in the first month when it had overflowed all its banks and they put to flight all those in the valleys to the east. And to the west, take now to the east and to the west. Then some of the sons of Benjamin and Judah came to David at stronghold. And David went out to meet them and answered and said to them, If you have come peaceably to me to help me, my heart will be united with you. But if to betray me to my enemies, since there is no wrong in my hands. May the God of our fathers look and bring judgment. Yan. So, meron pong mga tao na galing sa east, okay, to the west. Kasi po ay pupunta sa west. Ano yung kanilang pakay? They were joining the team. So, yung ating nabanggit kanina, right hand, left hand, both kaya nilang imitin. Yung nabanggit po natin kanina, when it comes doon sa Gadites, meron silang shield and meron silang spear. It's all about defense and it's all about offense. Now, this is all about east to west. Sila po ay, they were joining the team. At mayroong statement po si David dito na sinabi niya, kayo ay pumarito, if you are coming in sincerity, my, okay, my heart is with you. Kung kayo ay naparito, mayroong sinceridad, nakakampi sa akin, ako ay sasang-ayon sa inyo. Ako ay sasama sa inyo. Ako ay kakampi sa inyo. But if you are coming to trick me, kung kayo ay pumunta dito para i-deceive ako, para lokohin ako, or para i-capture ako, sabi niya, the Lord will bring judgment upon you. Sabi niya kanina, my heart is with you kung kakampi ko kayo, kung kakampi kayo sa akin. Ang interesting dito, mga kapatid, hindi niya sinabi kung ako ay kakapture nyo, ako ay, ako ay lalaban sa inyo. Lalabanan ko kayo. Hindi po yun yung pagkakasabi niya. Ano po yung sinabi niya, mga kapatid? The Lord will bring judgment upon you. So, hindi siya yung lalaban if, for example, hindi sila kakampi and they will capture him. But, ang sinabi po niya, mga kapatid, the Lord will bring judgment upon you. He's willing to embrace them. Okay? Kung so sila po ay may good intention. Of course, sa pagpapatuloy po ng istorya ay mayroon silang good intention. But to those who are not, it is God who will bring judgment, not David. Uh, dito papasok, mga kapatid, yung statement na ang ating Panginoong Diyos is the avenger. Yan. Siya po yung uh, mag-judge. Siya po yung lalaban. Okay? nagpapakita dito na yung mga laban ng kanyang mga lingkod ay laban ng ating Panginoong Diyos. Yan. This will also speak about our conversion. Bakit? Sabi ko na it's from east to west. Uh, nung tayo po ay na-convert. Of course, alam po natin yung ating pamumuhay nung araw. Uh, tayo po ay na-separate sa ating Panginoong Diyos. Isaiah chapter 59. But right now, tayo po ay na-convert, tayo po ay na, po ay na Ang ating Panginoong Diyos, mga kapatid, ay nag-aantay at uh, he's expecting na mayroong paglago sa atin pong kaalaman at pagpapatibay sa atin pong pananampalataya na tayo po ay nagagamit niya bilang instrumento. Ayan, uh, sa kanya pong magawain tayo po ay kakampi ng ating Panginoong Diyos. At ayon kay Apostol Pablo, sinabi po mismo ni Apostol Pablo patungkol sa pagkampi natin sa ating Panginoong Diyos ay walang may laban sa atin. Number four and last, sa verse number 32. Yan. Ito po ay nung nasa Hebron na po siya. Nabanggit kanina ni Brother Marson yung Uh, paghari ni Haring David sa uh, uh ni Haring David sa Hebron. Uh, seven years, Brother Marson, no? 7.5 years. Okay. Ngayon, uh, meron po akong gustong ipakita kasi nung yung mga kasama niya doon sa tribu ni Israel ay thousands yung mga nabanggit. Okay. For example, yung tribe ni Reuben mayroong 120,000 men. Okay, kasali ang God and half tribe of Manasseh. Mayroong 50,000 men from Zibulon. Mayroong 40,000 from Asher. Tapos 1,000 captains. May 37,000 men with shield and spear from Naphtali. Mayroong 28,600 from Dan. Pero dito po kay Isaac sabi po niya, Of the sons of Isaacar, who had understanding of the times to know what Israel ought to do, their chiefs were 200, and all their brethren were at their command. So mayroon lang pong 200 yung nabanggit, mga kapatid. Sabi ko po kanina ay may kahusayan yung mga nagsidatingan kay Kay David. Husay sila sa pakikipagdigma. Pero dito kay Isaacar, meron po siyang uh, unusual gift. Ano po? At yung gift, yung kanyang kagalingan, yung kanyang kahusayan, mga kapatid, is to discern times. Yan. Kasi sabi po niya eh, who had understanding of the times to know what Israel ought to do. Others, mga kapatid, ay mayroong kalakas, uh, strength and power. But this time, yung kanilang kalakasan naman ay it's all about planning and tactics. They were skilled in battles, planning and tactics. Okay? They understood the times. They, uh, sabi niya, who had understanding of the times to know what Israel ought to do kung ano yung gagawin ng mga Israelites. So mayroong plano tapos mayroong pagsasagawa. Hindi mo ba, ba magkasama po yon? Kaya napakahalaga mga kapatid yung uh, uh significant nito o yung significance nito mga kapatid ay yung kahalagahan ng pagpaplano at pagsasagawa. The importance of planning. Uh, na naisaad sa atin, ipapaalala po sa amin na ang Pilipinas ay ang Jerusalem. Yan. Ang ang ating Jerusalem, mga kapatid. So in the future, later on, ay pwede rin din tayong uh, pagdating ng panahon, pag nagbukas ang uh, bansang China or kung anuman, ay pwede po tayong pumunta doon at sinasabi yan yung ating Judea, yan yung ating Samaria. Sa church natin na pong kinabibilangan, mga kapatid, yung congregation natin na pong kinabibilangan yung town na yan is our Jerusalem. Okay? Now, papaano po yan, uh, pa paano po natin yan, paano po natin yan, paano maipapangaral ang salita ng Panginoon? Yan. Paano natin mai, may, may ang, ang ating Panginoong Jesus, yung magandang balita ng Panginoon? So, merong pong kahalagahan ang pagpaplano. Okay. so planning and execution go hand in hand kaya mayroon po tayong nababanggit minsan na plan the work okay and work the plan so ito mga kapatid yung apat na gusto ko pong uh, ibigay sa gabi pong ito when it comes doon sa kagalingan at kahusayan ng mga uh, kumampi ng mga tribo kay Haring or kay kay David habang sa po ay nagtatago or habang siya po ay nasa lugar ng uh, ziklag. Yan. Maraming salamat po. Thank you Brother Arnel, sa uh, napakaganda ng pagpapaliwanag ng First Chronicles Chapter 12. Uh, Dako tayo sa mga comment ng ating kapatiran uh, from Sister Sister Lila, sabi niya, to attain that uh, goal we must focus on what we are doing. We have a gift of drive to take a deeper look at your goal and purpose in life. Your positive attitude to do more, be more, give more, and create more. Thank you. What a nice statement. Si uh, Sister Emil Delirio, amen, in Isaiah 30, in verse 18, Kaya't naghihintay ang Panginoon na mapagbiyaya sa inyo. Kaya't siya'y babangon upang magpakita ng habag sa inyo. Okay, thank you. See, si Kapatina Arasili uh, Urbano. Uh, thank you so much, Brother Kevin Jan, for a wonderful and wonderful explanations in First Chronicles chapter 11. Glory to God. God bless you more. See, si, uh, another from Sister Arasili. Amen, Brother Arnel. Yes, in Second Peter chapter 3, verse 18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ, Savior Jesus Christ, to him be glory both now and forever. para kay Benjamin Galing kay kapatid na Araceli Urbano Amen brother reminder in Romans 12:19 Dearly beloved avenge not yourselves but rather give place unto wrath for it is written vengeance is mine I will repay saith the Lord Thank you. at uh, isang uh, comment naman galing kay sister M Cruz Busgano Amen, brethren. Thank you so much sa uh, napakagandang lessons for today. Praise the Lord. Kay kapatid na Emel Delirio. Thank you, Brother Kevin John. Your lesson give to all the uh, listeners. At uh, yung last comment kay kapatid na Mini Menjola. Amen and amen, mga brothers. Okay, proceed tayo sa mga awit 133, uh, Brother Ed. Alright. Thank you po. Uh, Dako naman po tayo sa Uh, mga awit kapitulo 133. Ito po yung uh, sinasabi ni Brother Marson kanina na napakahaba. <laughs> actually this is a seal. Uh. isiselyo lang po niya yung mga pangyayari na ating pong na discuss o na discuss po ng ating mga kapatid mula po sa second uh, Samuel chapter 5. ito po ay patungkol kay David na kung saan na uh, uh, magahari na siya. Uh, with the United Kingdom o yung buong uh, 12 tribe ng Israel. At sabi nga po kanina, 7.5 uh, years na ang kanyang kaharian ay nasa Hebron o he reigning with uh, Judah o yung tribe lang ni Judah, yung kanyang lipi lamang yung kanyang pinangunahan. There are many technical uh, issues uh, sa kingship ni David kasi uh, sabi nga kanina ni Brother Kevin Jan, hindi siya galing sa hindi siya descendant uh, direct descendant ni Saul ni King Saul uh, at din may anak siya na si Ishbosheth na pinaniniwalaan ng kanilang mga tribo na siya dapat ang maging hari although three times sabi nga po nila na uh, na, uh, na anoint si David to be the king of Israel pero may mga technicalities kung bakit hindi pa rin siya natatanggap ng 12 tribes bilang hari nila. At uh, dito nga sa pagkakataon na uh, beginning with the second uh, Samuel chapter 5 na pinaliwanag sa atin ni kapatid na Marson uh, at ganoon din sa Chronicles ni kapatid na Kevin John at ni Sir Arnel yung mga uh, mandirigma. Uh, dito po ay maghahari na si David doon sa United Kingdom of Israel sa buong uh, Uh, 43 uh, 33 years kasi 40 years po ang kanyang reign ay maghahari na siya for the first time uh, na mag-unite ulit yung 12 tribes of Israel at dito nga po sa Awit uh o Psalm chapter 133 na may rumpong pamagat na The Blessed Unity of God's People. Uh ito po ay isa sa mga 15 na Ascending Psalm na sinasabi po natin o yung pakiyat na awit na ang apat po dito ay uh, uh, mayroon pong pen ni King David uh, chapter 122 ng Psalm, chapter 124, chapter 131 at ito po yung ating binasa po kanina chapter 133 ito po ay panulat ni Haring David at may isa naman po si King Solomon sa 127. At yung sampu po na remaining sa 15 ay uh, unani unanimous o hindi nakikilala o hindi nagpakilala yung mayakda. Ngayon, ito pong uh, sa 133, kagaya po ng ating uh, sinasabi at uh, uh, kinoment na rin po kanina ni Sir Jonas, ito po yung magsiselyo sa pangyayari sa araw na ito yung ating binasa sa araw na ito na kung saan ang awit na ito ay awit ng pagpapasalamat at pagiging blessedness ng pagkakaisa ng mga lipi o, ni Israel o, yung mga anak ni Israel na yung uh, 12 tribes ay muling magsasama-sama magkakasundo upang sila ay sama-sama uh, na makipagbaka sa mga kaaway po nila. Uh, one thing na notable na makikita po natin kay King David, yung sinabi po kanina uh, sa 2 Samuel chapter 5 verse 19 na sa lahat ng pagkakataon, kinukonsulta niya ang Diyos. Sa lahat ng mga laban na dumarating o mga hamon at laban na dumarating sa kanyang buhay, lagi po siyang kumukonsulta konsulta sa Diyos. Mababasa po natin 'yan sa 2 Samuel chapter 5 verse 19. So ito po yung isang bagay na maganda kay Haring David. Kaya nga po, uh, sabi po niya doon sa sa 1 Samuel chapter 13 verse 14, uh, na at ganoon din sa Acts chapter 13 verse 22, uh, na si David nga daw ay malapit sa puso ng Diyos. Yeah. Sapagkat so, 'yun yung mga notable na mga bagay na maganda kay King David. Ngayon kung iisa-isahin isa po natin yung mga bir yung tatlong bersikulo na ito. Na napakahabang mga bersikulong ito, ano po? Uh, sabi po niya sa first statement is behold, no? Uh, parang notice tumatawag sa pansin ng bawat mambabasa na kagaya po natin. Sabi po niya, "Behold how good and how pleasant it is for brethren to to dwell together in unity." Dito po sa talata, mapapansin po natin na magkasama ang good at pleasant ano uh, sabi po nga nga po nila may mga bagay daw na mabuti pero hindi maganda ang dulot may mga magandang dulot pero hindi naman mabuti there are some examples na nakita ko po dito ano po na mga mabuti pero ang dulot po nito ay hindi maganda right so example na po dito ay yung ating sin yung kasalanan uh, na nagagawa natin sometimes para sa tingin natin, ito ay good, pero in the long run, we will notice, hindi mabuti yung idudulot nito sa atin. At hindi nga po talaga. Uh, facing challenges or adversaries in life uh, sometimes is difficult or not good or unpleasant for us. But after enduring trials, temptations, after we overcome the obstacles in our life, it will give... Uh, it will brought uh, good character and uh, growth to our personal life as a Christian. Uh, yung break up natin sa relationship, no? wala yung uh, ano, no? Wala yung single natin kasama. Yung break up with relationship, ito is an itong mga bagay nito ay unpleasant. But it will bring a uh, good for us kasi makikilala natin yung tamang tao na ibinigay ng Diyos para sa atin. Kaya nga, yung good and pleasant dito ay pinagsama ni King David na kung saan napakabuti at napakaganda na ang magkakapatid ay magkasama sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa pakikipagbaka sa mga darating na pagsubok na darating sa kanilang buhay. How good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. David draws our attention to something good and pleasant. Sabi ko nga po, pinapakita ni David mabuti at maganda. Good and pleasant. Yung pagsasama with perfect unity with our brethren. Minsan ano po? Uh, may mga bagay na mayroong differences tayo bilang magkakapatid. Hindi lamang po sa physical o biological na magkakapatid. Yan din po sa atin bilang isang kristyano. ano? May mga bagay na hindi tayo na pagkakasunduan. May mga suggestion tayo na hindi tanggap ng ibang tao o may mga bagay na hindi ta hindi natin tanggap na suggestion ng ibang mga kapatid natin. Pero kailangan tayo pa rin pagdating sa salita ng Diyos ay nagsasama sama pa rin po tayo. Yun po yung uh, uh, lesson dito sa unang bersikulo. Right. Verse 2 Uh, the blessing is described like oil on the head ano po uh, during uh, those time ano po uh, pagka greenigreet ka ng bahay na iyong bibisitain, isa sa mga bagay na pinapakita nila na ikaw ay welcome sa kanilang pamamahay ay pagka-ina-anoint ka daw ng oil uh, dito sa ulo actually hindi ito basta oil na nakikita natin hindi naman siguro brother Marson Sir Arnel at Brother Kevin diyan, di naman uh, cooking oil yung ilalagay sa ulo natin ano hindi kundi yung oil dito sabi po niya it is it is like the precious oil upon the head ano yung precious oil mabango, na ilalagay sa ating ulo hindi cooking oil mga kapatid ano po? it is a sign of respect and uh, uh, greetings and acceptance ng ating host kapag uh, tayo ay dumating kasi during the time ma yung panggagalingan nila, wala pang air condition yung mga camel nila. So pagka dumarating sila sa isang lugar, yun yung pamamaraan para ma-refresh yung isang bisita. Uh, sa ngayon, uh, during pandemic, alam ko may mga lugar na bago ka pumasok sa bahay nila, kailangan maligo ka muna, ano? Hindi lamang para maalis yung germs na dala mo kundi para ma-refresh ka, ano? Pero during that time, uh, that's the way it is. Yun yung ginagawa po nila. At ang binubuhos, uh, hindi po cooking oil, kundi ito po ay uh, precious oil na ibinibigay sa mga bisita. Running down on the beard and the beard of Aaron. Ito ay uh, nagpapahiwatig ng uh, uh, masagana, ano, overflowing. Pag sinabi po sa Bible na overflowing, ito ay nagpapahiwatig na magpapahiwatig na sagana. Uh, Aglaplapusan, kunan na Joloano niya aglup uh, hanga tinipid, hindi po ito tinipid, kundi ito ay napakaraming blessing na ibibigay sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng, at, ng blessedness ng ating pagsasama-sama at uh, pagkakasundo-sundo bilang magkakapatid. Uh, example na po dito yung mga Israelita at sa panahon po natin ngayon bilang isang Kristiyano. Uh, verse verse Like the dew of the mountains, it is like the dew of the Hermon descending upon the mountain of Sion, for there the Lord commanded the blessings lie forevermore. Ay yung dew po dito, yung hamog, uh, napaka-importante sa lugar po nila yung hamog sapagkat uh, hindi po kagaya ng uh, tropical na kagaya po natin, wet and dry season, na napagkat uh, wet season, uh, glaplopusan ng titanom, may uh, ibang mga lugar na babaha. Pero sa kanila dahil uh, sila ay nasa disyerto napaka importante at blessing sa kanila na pagka mayroong uh, hamog na ito daw ay nanggagaling mula sa uh, sa bundok ng Diyos patungo sa mga lugar na nangangailangan ng hamog na ito So uh, moreover uh, ang uh, chapter 33 o Awit chapter 33 ito po ay uh, uh, bahagi ng banal na kasulatan na pagpapasalamat ni David at he also expresses the blessedness of being together united with your family ano minsan lalong-lalo na po ano kapag i-apply po natin sa buhay natin bilang isang Kristiyano marami po tayong struggles at hindi pagkakasundo lalong-lalo na sa ating mga biological brothers ano sa ating mga kapatid biologically, kapatid nating babae, kapatid nating lalaki. Unfortunately for me, hindi ko masyadong naranasan na magkaroon ng uh, biological brother and sister kasi uh, malayo yung agwat namin ng aking mga kapatid. So, ang akala ko nga noon, wala akong kapatid eh, Brother Marzon. Uh, nung uh, mag, uh, nung, nung, uh, nung uh, tumubo yung aking kaisipan, alam ko wala akong kapatid. Akala ko solo child ako. Uh, sabi naman nila, Uh, ampon daw ako no so minsan kaya minsan kinukot ko na ampon ako kasi yun ang aking uh, nakalakihan na ako nga daw ay ampon so napaka pagka sa matagal na pagkakataon na hindi kayo nagkikita-kita almost seven years ano uh, from the reign of king david seven years and six months uh, na no, hindi na banggit pero ma makikita natin na mayroong struggles within the Israelite people, especially uh, within the monarchy, sa kingship ni David. Pero after that long years na magkakasama-sama ulit with perfect unity, sinasabi na nga po kanina yung mga halimbawa ni Sir Arnel, uh, na uh, makikita natin na hindi pala ganun kahina ang mga Israelite people pagdating sa pakikipagdigma. Kasi makikita natin kompleto sila may mga mangtutudla sila, snipers, may mga nakakaalam ng mga times, nakakabasa ng mga times, seasons na mangyayari. So, uh, minsan yung imperfect natin na pagkatao, kagaya po natin, individually, uh, meron tayong imperfection. Ito ay napupunan ng ibang mga kapatid natin sa pananampalataya. Sa loob ng iglesia ng ating Panginoon, hindi tayo perfect. Pagka preacher tayo, hindi na nga nga hulugan na ikaw yung pinaka uh, mahaba ang PC yung uh, magbago magalit sometimes hindi lahat ng pagkakataon ganun tayo hindi tayo yung pinaka magaling sa bersikulo o sa mga banal na kasulatan sa loob ng iglesia yung imperfectness natin pwedeng ma-perfect yan pagkasama natin yung mga kapatid natin sa iglesia so ano iniisip natin dapat preacher ako, dapat alam ko lahat to, dapat kaya ko lahat to. Hindi po. Uh, inilagay po tayo ng Diyos sa loob ng iglesia, hindi perpekto. Pero pagka tayo ay united with each other, connected with each other, connected with our brethren in the church, nagiging kompleto, nagiging perfect po ang iglesia ng ating Panginoon. Kaya huwag po nating isipin na tayo, ako ay isang taong makasalanan, wala akong kayang itulong sa church. Hindi po totoo yan. Hindi po yan na uh, tamang kaisipan bilang isang kristyano. Alalahanin po natin, yung kaya natin, hindi kaya ng iba. Yung kaya ng iba, hindi natin kaya. Pero pag tayo ay nagkakaisa, walang challenges na hindi natin mapagtatagumpayan sa tulong ng Diyos. So ito po yung seryo ng lesson po natin sa gabing ito. Awit Kapitulo 130 na kung saan nagsasabi na sa lahat ng mga struggles na pinagdaanan ni King David, sa pagkakataong ito sa kanyang awit, na isulat niya ang pasasalamat at blessedness ng pagkakaisa ng magkakapatid. Actually, ito po ay isang prayer uh, din ng ating Peso Kristo sa uh, John chapter 17 na kung saan Jesus Christ prayed for unity sapagkat alam ng ating Panginoong Diyos na pagka tayo ay united with each other, hindi magtatagumpay ang ating kalaban. Hindi magtatagumpay si Satanas o kung ano man yung tawag natin. Naalala ko yung question, Brother Arnel. Ano? <laughs> Last week, ano? Hindi magtatagumpay ang ating kalaban. If we are united, we are connected with each other as a brethren, as bilang magkakapatid kay Kristo. So yun po at uh, magbasa po tayo ng comments, Sir Marcy. Thank you, Brother Ed. At uh, yun nga, dadako tayo sa pagbabasa ng ating mga comment. Tama-tama, no? Alas 9.01. Oh, no. Tapos po tayo sa ating pagpapaliwanag. Uh, from uh, Sister Araceli Urbano, Amen, Brother Arnel. Thank you so much for wonderful highlights, explanations, and discussions in First Chronicles chapter 12. Glory to God. God bless. Uh, si Sister Emil Delirio, amen. Uh, si kapatid na Diling Aguilar, amen to that. Brother Ed, uh, uh Sinundin ang tanong? Si kapatid na Diling sabi niya, Brad, tanong ko lang, do we have a biblical record here? Anointment as done? Thank you so much, Brad. Meron tayo, meron po, ba daw tayong biblical record yung uh, pag-anoint na ginagawa? sa banal na kasulatan. Do we have any biblical records, Brother Ed? Yung kay Samuel. Ay, kay David. Yun ba yung uh, First Samuel, uh 16, 1 Samuel 16, 1-13? Nung siya ay inointan in front of his brethren. Uh, in front of his brothers and his father. 1 Samuel 16, 1-13. Okay, Maybe thank you. Leviticus uh, yeah, Leviticus 8, yung pag-anoint kila kay High Priest, kay Aaron mismo, at saka yung mga anak niya. Okay, thank you. So yan po yung kasagutan na Sister dealing sa inyo pong katanungan. Uh, from Sister uh, Araceli Urbano, Amen, Brother Ed, well said, Psalms 133 verse 1 is one of my favorite reminder memory verse. Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. And reflections today to this, let brotherly love continue, Hebrews 13 1. For love is the greatest, First Corinthians 13 13. And now, abide faith, hope, and charity or love. These three, but the greatest of these is charity or love. Thank you, Sister Arasili. Uh, thank you, Sister uh, Nori. So, comment to Sister Jasmine, Brother Kevin Jan, please read. Okay, comment from Sister Jasmine. Keep through thine own name those whom has given me. That they may be one as we are. John chapter 17, verse 11. Unity is not only necessary among brethren, but also in families, communities, and the world in general. Today, more than that, any other time in the history of the world, our prayer should be for God's peace to unite us so that we can complete the mission He has given us to do. Thank you, Sister Jasmine. Vergara, Amen, brother. Kay kaparid na Romel Pasqual Manzon, Amen. The church is a fellowship of imperfect people, but perfected through times by love and grace, Amen, brother okay. Romel. Kaling ulit kay kaparid na Araceli, Amen. Thank you so much, brother Ed, for great and powerful explanations of Psalms 133. Glory to God. God bless more. Amen and amen. Magkaisa ang mga church members makakabuo ng tamang desisyon at may tatag na may kagalakan. Thank you po, Sister amen. Imelda. Amen and amen from Sister Susana Lopez. Amen and amen, brothers. Thank you for the wonderful lessons. God bless. Okay, so yan po ang lahat po ng mga komento ng ating mga kapatiran. Kasi salamat po sa inyong pagbahagi ng inyong po mga kuro-kuro hinggil po sa ating mga napag-aralan uh, sa gabi pong ito. Any final words, mga kapatid, bago po tayo manalangin? Mark Ebenjan? Eh, maraming salamat po mga kapatid sa inyong uh, pagkikisa sa gabi pong ito, sa mga atin pong uh, napag-aralan. Kaya maraming salamat sa mga uh, tumutok, kapatid, uh, sa atin pong programa mula sa atin pong pagsisimula hanggang sa uh, ito po, dumako po tayo sa atin pong uh, pagtatapos, kapatid Patin Arnel Yon, mga kapatid maraming maraming salamat po sa inyo pong pagkikipag-isa yan ang napanggit ng mga kapatid at uh, God bless us all, mga kapatid <laughs> Ed Alright po at nasabi na po nila ang ating pasasalamat at sana po ay samahan niyo pong muli ang daily bible reading bukas sa mga naka scheduled na lecturer tayo po ay patuloy na mag-aral at makinig at ang amin pong grupo ay uh, next Monday po ulit. <laughs> Tama po Thank Sir Marlon next Monday yes, tayo yes, ulit. yes yes yes. at pero exactly. ang daily bible reading po ay daily at samahan po natin yung mga lecturers po natin bukas. God bless all us. Uh, God bless po tayo lahat ng uh, i-bless po sana tayo lahat ng ating Panginoon. Maraming pong salamat. Okay, so yan po uh, mga kapatid, uh, bago po tayo magtapos sa gabi pong ito, uh, kami po ay uh, inimbitahan po namin kayo mga kapatid na sa darating po na Mayo, ay meron po tayong mga programa dito po sa ating school. Meron po yung Teach the Teachers at yun pong ating uh, Uh, darating po na 11th Ladies' Day. Sa so, mga kababaihan po na malapit lang po dito, uh, iniimbitahan po namin kayo na umatin po sa mga programa pong ito. Ayan, si kapatid na email na kanina, merong comment. Sabi niya, eh, balikan po natin. Thank you to all brethren. Lecture time and effort given to us. Galuneng si Sister Hanafay. Good night po mga kapatid. God bless. All glory to God. Okay? So, manalangin po tayo para sa ating po pagtatapos. Makapangyarihan at uh, dakilang Diyos na nasa kalangitan. Kami po ay uh, lubos na napapasalamat uh, sa inyong uh, pagpapala na patuloy po ng pinagkaloob sa bawat isa sa amin. Lalo tigit po ang kalakasan ng aming pangangatawan na patuloy po na namin nagagamit sa paglilikod po sa inyo. Maraming salamat, uh, Panginoon, sa pagkakataong ito na inyong pinagbuklod-buklod sa pamagitan ng programang ito. Kami po ay humihiling na sana po ay nabigyan po namin uh, kayo ng uh, kapurihan at uh, sa mga pag-aaral pag po namin ng inyong pong mga banal, ng inyong banal na salita. Sana po ay nabusog po ang bawat isa po sa amin at uh, marami po kaming uh, mga natutunan mula po sa mga binahagi po sa amin ng, ng mga kapatid po ng mga nagtuturo ng banal na salita. Hiniling po namin, Panginoon, ang patuloy po ninyong pagbas uh, pagbasbas ng programang ito. Basbasan po ninyo ang mga nangunguna at uh, mga lectures, mga lecturers. din po ang mga bye sa programang ito. At uh, kami po ay nagkikiusap sa inyong Panginoon na gamitin niyo po ang programang ito na may hayag pang pa inyo pong uh, salita sa mga mga hindi pa nakakilala sa inyo kung anak ni Spanos o Cristo bilang kanila pong tagapagligtas. Sa mga kapatid po namin na nasa banig ng karamdaman, kami po ay uh, nakikiusap sa inyo mga banal na inyo po silang pagalingin. Mas pasan po ninyo ang mga gamot na kanilang iniinom at uh, ganoon din po ang mga doktor na siyang uh, alaga po sa kanila. At uh, hiniling po namin Panginoon, sami sa pong uh, sa mga kapatid po namin na papunta po, po lamang sa kanila pong mga uh, trabaho at sa mga kapatid po namin na uh, siyang uh, papahinga sa gabing ito, kami po ay umaasa na po kaming uh, gabayan at ingatan at uh, kami po ay humihiling na sana po ay patuloy po ninyong gamitin ang botos po sa amin. sa niyo pong Minsan pa mang banal, kami po ay humiling ninyo pong pagpapatawad sa lahat po ng mga pagmamalabis na aming nagawalaban sa inyo na ng ganang aming makahilingan ay katanggap-tanggap sa inyo pong mananarap na itong lahat ay aming panalangin at tinasang matanggap sa matamis sa pangalan ng Panginoon Kristo namin aming tagilang tagapaglintas. Amen. Amen. po okay. so, Thank you po. po. Uh, last na comment, basahin pa. Thank you and thankful to you all. The Amarki Brothers, Brother Arnel, Brother Marson, Brother Kevin John. Brother Ed, for sharing your spiritual wisdom, time and efforts to our fruitful DBR recharge tonight. God bless and good night. Thank you po sa kapeloship. See you po sa kapeloship, mga kapatid. Bye-bye po. Good night and God bless you po.